Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hunyo 3, tuiga 2026. Ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon niya rin na madalagwan kag mga nagapong na sining mga balita. 5-day work week nagbalik na sa Iloilo City Hall. Punong barangay Ronela Juanes sa Taugan, Subong, Metro Pacific para nga mapasimento ang nag-usmod sining dalan nga gintrabahuan sa Metro Pacific. Ang pamangkot sining nag-usos Bombotsamaw. Di sa aton sining mga kabumbo, tama sining ka mga teknikal, abi ang mga terminolohiya. Hindi ko gusto nga dulugo ilong nyo, dulunggan nyo, lilibog ulo nyo. O basi kon mabertigo pa kamuda, basi kon mag-alawas pa asayte, ay mag-alawas asayte, ma-anxiety pa kamo kung ano matabo sinyo. Simplihon ko lang sa aton sining mga kabumbo. Aryo, islan ko tong headline. Dalan nga ginubra sa Metro Pacific waters nag-usmod, bangod, baldog. Amo na nakasimple, hindi na napagpaduguan pa ni. Sa dugang pa nga mga balita, kaga-impormasyon diri sa aton sining pagpangalagar. Pamilya sang ginpatay sa banwa sang Miagao, nagakangawa sa ila seguridad kasunod sa insidente. Puwerte ang gurahab sa pamilya sang sining biktima. Kagabi diri sa Bombo Radio, sang nagdangop diri matapos nga gusto nila ipabumbo. Gusto nila ipabumbo ang kauyayaman, no? Samahin karon iya sang samahin karon iya banwa sang sining kapulisan sang Miagao PNP. Samtang sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, balita nasyonal kita. Congressman Kiko Barsaga, Kiko Miao Barsaga, nag-wave goodbye sa Crocodile Farm. Ini kasunod sa pag-expel sa iya sa House of Representatives. Kakas na ini siya bilang kongresista. Samtang ang manifestation balakron ni Congressman Richard Gomez sa aton sinikron niya nga mga kabumbo, pamatian tabla kag sa mga opisyal sa nga gobyerno, dapat nga ma-internalize nyo ni, dapat nga mo sining inyo nga padalman. Kag sabay naman iya sa nga Senado, masako-sako subong, no, ang upper house kag ang lower house kag upper chamber, tagsa-tagsa sini sa ila. May kaugalingon sini iya nga mga trials, magoy trials. Nga ginapangatubang. Lilintukin sige daw sitwasyon subong sa pungsod naton. Daw hindi na magkinamo. Hasta naglabot sa punto nga may paghinangkatanay na iya within sa mga senador. Si Senador Raffy Tulfo ginhangkat si Senate President Alan Peter Cayetano. Anong paghangkat sinisaya? Ginhangkat siya nga magtambong sa sesyon. Abi nyo kung ano nga mga hangkatanay na sa aton sini nga mga kasimanwa. Tapos ano pag inanatabo? Ambal ni Senator Alan Peter Cayetano siya. Hindi niya pwede nga singgit-singgitan nyo. Hindi niya radio program. No? Ang Senado nga singgit-singgitan nyo lang di. Kung ano-ano na mga demands nyo. Senado niya. Man, kung hindi lang kamo mga tulpo, ipatulpo ta kamo. Aragoy. Sa aton sining mga kabumbo kay sino sa madangop,
kay bitag sumbong-sumbong kay sumbong-sumbong kay bongga-bongga bongbong. Hindi. Bitag Bentulpo. Si Bentulpo nagdagan man ni Senador Sus Maria Caguse Pabino, Engineer Jan Dave. Kung dumaog abi si Bentulpo sa aton sini nga mga kasimanwa, tatlo na gid ya. Tatlo na gid katulpo sa Senado ti dalo nila to ang T3 sa Senado. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Tol. What is your decision on this bill, Tol? Sa aton sini nga mga kasimanwa, Santiago na. Sa aton sini nga mga Tol, saan ka sasama, Tol? Sa minority, Tol, or sa majority, Tol? Sus Maria Caguse po na nagkikinabo na nagkaklinabo sumong sa aton sininga Senado man. Por Diyos por Santo. Sa aton sininga mga kasimanwa. Oras naton 40 minutos sa nakaligad sa takna sininga alas 11. Nakahingagaw pa nga makahimo manya sang kaugalingon sininila nga maagaw ang spotlight sa bahin sang Senate. Kagapon all eyes ara sa Senado mo matapos nga tigin Indian na naman, no? Kunang kilala ko pa Gin-Idoy sang majority ang SB, ano ganing SB SB 11 Super Black sila, no? Super Black ni tawag sila. Abi ko na mga patindog man sila sang P-pop group. May SB19 na, may SB11 bagay. But anyway, isa ton sinima kasi manwa. Ara na kung tani ang spotlight. Sa Senate kagabi sa ton sinima kulturan. But buzzer beater pa ang ginhimo karon sa Ethics Committee na kung saan gin-expel nila si si Congressman Kiko Barzaga. Sa aton sini nga mga kauturan kay man kasabad naging kuno kagway nagakangay nga sini nga batasan, no? Hambal ni sang pila ka mga kongresista, partikularmente sa bahin niya karon ni First District Representative Iloilo First District Representative Doc Nanay Janet Garin. Kay ti siya niyang nag-file sa complaint sa Ethics Committee mo. Sa aton sini nga mga kasimanwa, natigayon gid, na-expel gid si Congressman Kiko Miao Barzaga. Ang boto 14 265 nagpabor, no? 14 ang nagpamalabag, 8 ang nag-abstain. Pati ang mga tigulbams nga kongresista. Napikon kay Kiko Barzaga. Pusa ng ina mo, ang balya, pusang ina mo rin. Sino nga nitong kongresista? Tudo taga Palawan, tumutublang inabalan, mamlang nga nakabaton sang malitaw. Sa aton sini nga mga kasimanwa. But anyway, hambal ni Kiko Barzaga, simple man lang, engineer, ang hambal sa ila ni Congressman Kiko Miao Barzaga sang natigayon na nga ma-expel, no? Ini sa bahin karon iya sang House of Representatives, no? Aryo ang payag ni Congressman Kiko sa aton sini nga mga kauturan. Kunti dumduman nyo to refer ni Congressman Kiko as Crocodile Farm ang tawag singani ang House of Representatives. Daw sa while say nag-wave goodbye pa siya niya, bye crocodiles. Sa aton sini mga kasiman ba ari malaw ang payag ni Congressman Kiko Barzaga. Ang Ethics Committee. Yes, for expulsion today. For expulsion. So it's my last day in Congress. Okay. So I'm saying my goodbyes to my fellow colleagues at sinasabi ko sa kanila, wag na masyadong magnakaw. Sige pa. Thank you. Bye-bye mga crocodiles. Bye-bye mga crocodiles. Kasimple lang ya. Simple lang ang payag ni Congressman Kiko Barzaga. Ugtas ka mo na, mapatay ka mo sugtas akon, bye-bye crocodiles. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Now, ano giyabi ang ang ginasabaran sang mga krokodilya, mga members ng House of Representatives sa kay Congressman Kiko Barzaga sa aton sini nga mga kabumbo kay ginapang balahuba sila ni
Congressman Barzaga sa aton sini nga mga kabumbo. O kung kaysa man ba kagin man adok talaka sa iya kag isa man siya sa mandatos pagpalapta sa fake news just like sa natabo sa May 11 incident dito sa may Senado nga nagpost siya nga damo kuno sa nagklamatay kag damo pilason after mabatian ang linok panay. Tindo bakit mayad nagin man mag-amo sina, no? Hilabi pa kun halin sa isa iya ka elected official sa aton sini nga mga kabumbo. Pero speaking of crocodile, no? Nga ako noon nag-iinit kinang ulo sa nga pila ka mga kongresista kay hindi lang pila 265 nga akig, no? Ang 265, no? Kag nagpabor sa pahalin sa kay Kiko Barzaga as congressman sa aton sini nga mga kabumbo. Ari ba lang manifestation ni Congressman Richard Gomez sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Inyo sini nga pamatian, inyo sini nga dapat internalize man sa mga opisyal sa aton sini nga gobyerno. For once matian naton si Chardry. Okay, ang kilala ko nga Richard Chardry nga lang. Matian ta si Congressman Richard Gomez. Si colleagues tayo, si Kiko ay binoto ng mga taga Cavite sa distrito niya. Hayaan natin na sila ang magtanggal sa kanya by not voting for him in the coming elections. Si colleagues, let us examine ourselves. Tayo ba ay talagang napakalinis? Tayo ba ay hindi rin baliw paminsan-minsan? Meron din naman tayong mga colleagues dito na gumagamit ng social media. Kung ano-ano sinasabi sa atin. Minumura rin tayo paminsan-minsan. Diba? Discipline him. Reprimand him. Suspend him as much as you want. But for us to take him out, let us not put this action of expulsion in our own hands. Let the people of Cavite in his district decide for him and not us for these reasons. Inyo na sinabatian sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, may ara pa yun sa Chrome Engineer atong party sa nga do niya nga kung tawgon ka mo crocodile lain bot yung aw nga tuod daw. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Tiyan mo na lang hambal sini nila banwa. Bisan ano pa da itawag sa imo sinisig ka periyo, kung hindi ikaw iya guilty, kung wala ikaw naiguan, kung wala nagpitik kagulpiada lang nagut-ngot ang imo sini iyang kalawasan, nag-uab pa tani ang balong ko magaling yung damo, nagapanyang gagoro, lumasidya. Kung waay kaya sa may nabat siya nga kasakit, sa aton sini makasimanwa, ibayda, no? Kung ang Beatles pa, let it be. Sa aton sini nga mga kasimanwa, pagustuhin na siya, no? Sa kung ano itawag yung mo, pero ikaw mismo na kabalos kau galingon mo, nga, why kaya sang may hinimuan sini nga pambal naton, why kaya nagapangawat sang kaban sang gobyerno, abe? Kung may ginataya si mo nga, ginatanyag si mo nga sobre na dabaton mo lang pero why kaya nagapangawat? Sa aton sini mga kabumbo, no? Ano ginabing hubag sang imo sini nga tagipusoon dira? Ang ingot-ngot sang imo sini nga tagipusoon dira? No? Sa aton sini nga mga kabumbo, kung hindi man lang ikaw iya maigo, no? Mapilasan sa mga tinaga or sa mga pagtawag nga ang House of Representatives is a crocodile farm. Sa aton sini nga mga kabumbo, tingang ibando, why man lang gid yan pinasingit gidaw or siya laysay do kasubong why man lang sang reaction gid sa aton sini mga kabumbo, ari kasugpo no sang manifestation ni Congressman Richard Gomez. Talagang nagnakaw. Yung rason kung bakit tayo tinatawag na congressman ngayon. Na tayo daw ay nagnanakaw sa mga flood control programs. Yung bang mga baseless accusations kung bakit tayo ay sinasabing merong maleta na binigyan ng 20 million pesos. Dear colleagues, tayo, si Kiko ay binoto ng mga taga Cavite sa distrito niya. Hayaan natin na sila ang magtanggal sa kanya by not voting for him in the coming elections.
Dear colleagues, let us examine ourselves. Tayo ba ay talagang napakalinis? Tayo ba ay hindi rin baliw paminsan-minsan? Meron din naman tayong mga colleagues dito na gumagamit ng social media. Kung ano-ano sinasabi sa atin. Minumura rin tayo paminsan-minsan. Diba? Discipline him. Reprimand. Kinanta ni Congressman Erice. Sino ang tunay na baliw? Posibleng baliw. Pero tayo ba ay nasasaktan sa mga ginawa niya? Noong naglabas siya ng video at nagsabi na tayo mga buhaya, a few days after that, I talked to him. Sinabi ko sa kanya, huwag kang maglabas ng ganyan. Huwag mo sabihin na tayong lahat ay buhaya dahil ikaw ay isa ring congressman. Sinasabi mo rin na buhaya ka. Ngayon, paano yung mas mabigat na mga nakasira talaga ng imahe natin? Yung mga talagang nagnakaw. Yung rason kung bakit tayo tinatawag na congressman ngayon. Na tayo daw ay nagnanakaw sa mga flood control programs. Yung bang mga baseless accusations kung bakit Alright, dari wabit sa ton sining mga kasimanwa, no? Ngaw, masakit ged kung hambalan ka nga ang House of Representatives sa Crocodile Farm or mga buhaya ang ara dira. Oh, iti reprimand. I-suspend, hindi nga kita mapahalin siya kay elected official na siya. O, paano na lang karon? Sa aton sinima kabumbo. Ang mga matutuod siniya nga gusab, malabuaya nga gusab sa pundo sa gobyerno. Rason nga nagkalalitro ko siniyang mga flood control project. Oh, sino karon na mabuyagyag sila dira? Diba si Congressman Richard Gomez eh? Ikaw na lang guro, sir. Sa aton sining mga kasimanwa. Hindi ba? Kay mintras tanto, no? Nga, why dira sang may makalkal, why dira sang may mabuyagyag, sang kagarukan sa bahin sang House of Representatives, labi na gid upod man sa bahin sang Senado, kung sanday sino ining mga buhaya, no? Hindi ni mauntat ang kinawatay sa gobyerno sa aton sining mga kuturan, pero kung may mga gina-question ka na gani sa ginahimo sa imo sining mga kopdanan, no? Tawgon ka na yun nila nga buang-buang. Tawgon ka na yun nila nga may diferensya ka sa ulo. Oh, sa aton sining mga kasimanwa, tawgon ka na nila yun nga buang, baliw. Oh, di ka namin man tuya sa kay Congressman Edgar Erice, kinanta niya sino ang tunay na baliw. Oh, sa aton sining niya nga mga kabumbo, gani sa aton sinima kasimanwa ang iban sinimay punto man sa aton sining mga kuturan nga nagapabutsyag sila nga kon maubos na ang mga opisyal sa nga gobyerno abe nga nagabuyagyag, nagakalkal sa nga kagarukan sa mga kaupdanan niya. It's either sa bahin sa nga Congress or sa House of Representatives or either sa bahin iya karon sa nga Senado. Tini sila pang kasuhan na lang kag pang prison, di gani pahalinon sa ila sini nga pwesto. Oh, sa aton sini nga mga kasimanwa, hindi man iya insakto sa aton sini nga mga kauturan. Oh, di ko nang tinutuyo naton ubuso ng mga kurap. Oh, ti dapat ya ang may mga nakabalo sila dira. Amo ang magpangbuyagyag sini kag hindi lang basta-basta buyagyag, i-plastar man nila nga ila sini nga balasihan kag mga ebidensya eh. Sa aton sini mga kabumbo, ti sino pa dira karon ang mga vocal nga mga members ng House of Representatives nga naga pangbuyagyag sa kagarukan, ara pa dira si Congressman Leandro Liviste. Now, timing lang uro ni ginapangita nila bato kay Congressman Leandro Liviste kag subong man timing man yung ginapangita nila nga banali makasala ining si Congressman Paulo Marcolita. Amo man lang din ginahulat nila turo timing para nga
ano bla nila, madakpan nila sa liog, no? Kag iwalak-walak, ano kasubong sang pato. Sa aton sini iya nga mga kabumbo. Ti do kasubong bla ka, no? Do kasubong madasig, manakop sang pato, no? Mga kilala ko to sa balkon Marabilyao. Si Nunoy ni Rio, kag Spipoy, grabe ni sila manakop ka, liog pato. Kag si Bus nila Kintoy daw. Sa aton sini mga kasimanwa, amo ni, no? Sa aton sini nga mga kauturan, ginaburo bantayan lang ni nila ang pagka-dayos or makakita sila sa buho sa mga miyembro sang House of Representatives kag subong man miyembro sang Senado. Sa bahin sa Senado to damo na sila sang buho to yang nasilip to rason nga may mga complaints na to yung mga miyembro sang tawag si gani sang majority block sang majority 13 sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa tibantayan taniya sa aton sinikiron niya mga kuturan kung ano pag ang mga development sa aton sining matag palamati o galing amo na yan na-highlight karon, no? Na-highlight karon nga mas mapisan ang aton siniya nga mga opisyal sa gobyerno, hilabi pa mga elected official, mas mapisan karon, no? Sa pagdepensa sang tagsa-tagsa sini nila ka interes ikumparar sa interes sa mga pumuluyo nga dapat sini nila amo iya ang panerbisyuan kagamong ila sini nga pangalagaran. Sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Oras naton sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining las 11. Diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Ariblaw nakayuhom ko ni ginamo ang pagkanta ni Congressman Irise. Kiti natawag nila si Kiko Barsaga nga baliw mo buang-buang. Pamatay na to na ba ang kampyon nga tingog ni Congressman Irise? Paborito ko po si Kulidesma. Sino ba ang tunay na baliw? Yung bang isinilang sa pag-iisip ay kapos? O gusto ang isip, ngunit sakim naman na lubos? Ang mga social media posts and speeches ni Kong Kiko Barsaga na bumabatiko sa pamahalaan sa Administrasyong Marcos at iba pang opisyal ng pamahalaan kabilang na ang Kamara at Senado. Gaano man ka-provocative o ka-harsh, ito ay hindi sapat na dahilan upang pagkaitan natin ng kinatawan ang daan-daang libong mamamayan ng Dasmariñas, Cavite. The House has already imposed suspensions for the same conduct. An expulsion based on substantially identical acts are excessive and disproportionate. My concern is whether Sa to sino mga kampyon ng tingog ni Congressman Edgar Rice. Umamos na tingog ni nung Rodel Pulmones ang Purple GF. Sa aton sin mga kasama. Anyway, dugangan tani karon ang diskusyon ta sa mga kasubaw sining maisyo, lakip na diri karon banwa ang mga dalaguan kag mga nagapahunaman nga mga balita lokal diri sa aton sining pangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Balikan tayo ni matapos ang mga nagapanguna kag mga mainit balita nasyonal sa Bombo News Center. Kailan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagaling nga makabulig sa imong palibot.
eskwelahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Yun o kung i-unplug yun kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 3 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ating mga headlines, bilang ng mga naitalang nasawi sa gumuhong gusali dyan sa Pampanga, pumalo na ho sa 23. Big fish naman o malaking isda na sangkot sa flood control scandal na katakdang kasuhan bukas. Senate President Cayetano kailangan umanong kumonsulta na sa psychiatrist payo ng isa sa mga minority senators. House Deputy Speaker Representative Janet Garin inamin na itinulak ng maraming mga kongresista na maghanap ng doktor para matingnan ang mental health ni expelled Representative Kiko Barzaga. At si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iginit na dapat na magtuloy na ang mandato ng legislatura at ang mga senador ay pinanawagan ho na bumalik na sa kanilang trabaho. Sa international news naman, ang Iran tinarget ang Kuwait at Bahrain habang ang US naman gumanti ng self-defense strikes. At sa ating balitang palagkasan, 23 times Grand Slam winner na si Serena Williams planong bumalik sa paglalaro ng tennis. Sa entertainment news naman, pakikiramay bumuhos sa pagpanaw ng Grammys Award-winning singer na si Pebo Bryson. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pumalo na sa 23 kabuang bilang ng mga naitalang nasawi sa gumuhong siyam na palapag na gusali dyan sa Angeles City sa probinsya ng Pampanga. Kinumpirma ito ng Bureau of Fire Protection Central Luzon na narecover ang isa pang labi mula sa mga gumuho kanina alas 7:21 ng umaga. Sa gitna ito ng nagpapatuloy na search and retrieval operations. Ayon sa Bureau of Fire Protection Central Luzon, natunton ng mga responders ang labi ng ika-22 biktima na matatagpuan doon sa Quadrant 2 na construction site. Nauna nang napaulat na nasa kabuang 27 ang bilang ng mga nailigtas sa naturang insidente. Sa gitna naman ng hamong dala ng mga pag-ulan, wala pa ring humpay ang isinasagawang retrieval operation para naman mahanap ang iba pang posibleng biktima sa naturang trahedya. Samantala, sinampahan na ng unang kasong kriminal sa Angeles City Prosecutor's Office ang may-ari at kontraktor ng gumuhong siyam na palapag na gusali sa Angeles City, Pampanga. Ito ay sa kabila pa ng alok na aregluhin ang kaso sa labas ng korte. Inihain ng pamilya ng isa sa mga nasawi ang reklamong reckless imprudence resulting in homicide laban sa may-ari ng ginagawang gusali na si Ernest Jackson Lim. Gayon din ang isa pang may-aring at gayon din kontraktor na si Johnson Co, maging ang engineer na si Arlo Managsil at 7 iba pa. Ang paghahain ng complainant ng reklamo laban sa mga nabanggit na individual ay upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang 19 anyos na kaanak na si Mark Lawrence Sapungay, na ikalawang biktimang na-recover mula sa gumuhong gusali.
Inisyal na natagpo ang buhay si Sapungay, subalit binawian ng buhay habang sinusubukan siyang i-rescue mula sa ilalim ng debris. Ayon naman kay Attorney Darwin Reyes, opisyal na tagapagsalita sa legal matters may kaugnayan sa Balibago Building Collapse Investigation. Mas marami pang mga complainant ang inaasahang lalantad sa mga susunod na araw. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Sa karagdagan ngang update na katakda naman na maghain ang Department of Public Works and Highways ng kasong kriminal laban niya sa tinaguriang Big Fish o yung itinuturing na malaking isda na sangkot sa flood control scandal. Ginawa nga ni Public Works Secretary Vince Dizon ang naturang anunsyo ngayong araw kasabayan ng inspeksyon na idinaos doon sa Matalahib Creek sa pumping station dyan sa Quezon City. Tumanggi naman ang kalihim na pangalanan ang mga respondents, subalit sinabi niya na ang mga ito ay high profile o malalaking personalidad mula naman sa Bulacan. Inihain o hiahain bukas ang naturang reklamo at yan ay sa Malolos Regional Trial Court. Kung matatandaan mga kabombo, nauna nang inaprubahan ng Office of the Ombudsman ang criminal charges kabilang ang plunder laban sa mga prominenteng mambabatas, kabilang na si Senator Jinggoy Estrada at dating mga opisyal ng Department of Public Works and Highways. Nauna na rin naghain ng mga reklamo ang Department of Public Works and Highways at mga kaso laban sa ilang district engineers at private contractors dahil naman sa anomalya na mga proyekto na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso sa lalawigan ng Bulacan at iba pang mga probinsya. Samantala, nagpakalat na ang Philippine National Police ng karagdagan pang mga pulis sa Senado bilang paghahandayan sa posibleng paglulunsad ng mga kilos protesta sa gitna ng political tensions. Sa isang pahayag, sinabi ni PNP Chief General Melencio Nartates Jr. na ang kanilang deployment ay mahigpit na pag-iingat at proaktibo. Saad pa ng hepe ng pambansang pulisya, natataasan ng PNP ang police visibility sa paligid ng Senado at mga karatig pang government facilities kasabay ng patuloy na pangamba sa posibleng mga protesta at public disturbances bunsod nga ng mga tensyon sa politika. Una rito, ilang mga grupo na rin ang nagprotesta sa labas ng Senado para suportahan ang panawagan ng minority senators para sa pagbibitiw ni Senator Alan Peter Cayetano bilang Senate President. Kaugnay nga ng mga kamakailang kaganapan sa Senado, inatasan na rin ni General Nartates ang National Capital Region Office na palawigin pa ang kanilang police visibility at maglatag na rin ng mga checkpoint sa palibot ng premises ng mataas na kapulungan. Liban dito, nakikipag-ugnayan na rin ang PNP sa Senate security personnel, mga lokal na pamahalaan at traffic management authorities para sa latag ng seguridad. Nagsasagawa na rin ng threat at intelligence assessments para matukoy ang posibleng mga banta sa gitna ng political tensions. Umapila naman ang general sa mga organizer na nagpaplano ng mga rally na panatilihing mapayapa at maayos ang kanilang mga isasagawang aktibidad. Kaugnay pa niyan mga kabombo at mga Kastar Nation, natin tunguhin ang mataas na kapulungan ng Kongreso sapagkat itong si Senate President Cayetano ay kailangan na raw kumonsulta sa psychiatrist. Payo yan ni Senator Erwin Tulfo. May balita dyan si Bombo Angelo Ganan. Bombo Dennis, Bombo Ever, iminungkahi ni Senator Erwin Tulfo na magpatingin na umano sa psychiatrist o psychologist si Senate President Alan Peter Cayetano matapos ang naging batikos nito sa magkapatid na Tulfo sa gitna ng mga umiinit na kontrobersiya sa Senado. Sa isang panayam, sinabi ni Tulfo na maaaring dulot lamang na matinding stress ang mga naging pahayag ni Cayetano kaya't nararapat itong magpasuri sa isang espesyalista. Kwestiyon ng senador kung ano umano ang isusumbong ni Cayetano, kung ito mismo ang hindi pumapasok sa Senado at nagtatrabaho sa kabila ng mataas na sweldo. Nagugat ang palitan ng mga anghang na pahayag ng mga senador matapos na hamunin ni Senator Raffy Tulfo ang Senate President na dumalo sa sesyon upang patunayan na hindi ito duwag at umiiwas sa mga isyu na kinakaharap ng mataas na kapulungan. Huwag lang niyang pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Raffy Tulfo. So inaamon ko si Alan, kung matapang ka, pumasok ka. Kung duwag ka, tama lang, huwag ka pumasok. Ibig sabihin, duwag ka sa iyong responsibility.
Bumelta naman rito si Cayetano at sinabing ang Senado ay hindi parang programa sa TV o radyo at hindi libangan kung kaya't dapat maging professional umano ang mga kapwa senador. Banat ng Senate President, kung hindi lang umano tulfo ang dalawang tulpo ay isusumbong niya ito sa tulfo. Hinamon din niya ang magkapatid na senador na tulfo na gamitin ang boses para sa ikabubuti ng bansa. Binilikan din ni Cayetano ang tila pagbaliktad ng magkapatid na umano'y dating sumuporta sa drug war ng Administrasyong Duterte. Ngunit ngayon ay binabaling umano sa kampo ng mga Duterte ang sisi sa mga biktimang nasawi sa kampanya kontra iligal na droga. Ito pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano. You know, this is not a radio or TV program. This is not entertainment. This is the Senate of the Philippines. So we have to be more professional. Kung hindi ka lang tulfo at kung hindi ng tulfo si kapatid mong si Erwin, sinumbong ko lang kayo kay tulfo Diba? Pero ang reality is, because nandiyan kayo, because you have a strong voice, use it for the good of the country. Dahil rito, Bombo Dennis, naniniwala umano si Tulfo na kailangan magpasuri ng Senate President sa psychiatrist sapagkat ang sentro ng issue aniya sa ngayon ay hindi ang drug war, kundi ang kabiguan ni Cayetano na gampanan ang kanyang tungkulin bilang leader ng mataas na kapulungan. Binigyan din niya na si Cayetano ang dapat managot sa kasalukuyang sitwasyon sa Senado dahil sa muli hindi pagdalo ng majority block sa mga sesyon na nagresulta sa pagkansilan ng dalawang magkasunod na plenary session dahil sa kawalan ng quorum. Kasabay nito, pinunari ni Tulfo ang madalas na umanong pagla-livestream ni Cayetano sa social media. Mungkahi pa niya sa Senate President ay mag-vlogger na lang umano ito dahil sa panay-paan niyang pag-Facebook live ni Cayetano upang tumugon sa issue kaysa dumula ito sa plenaryo upang pag-usapan ang kinakaharap na usapin ng Senado. Ito pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Erwin Tulfo. Hindi naman si Alan Cayetano vlogger. Is he a vlogger? Tanong ko sa kanya, vlogger po ba si Senator Alan Cayetano? Senator Alan, senador po kayo, binoto kayo ng tao, hindi po kayo vlogger. Kung vlogger na kayo, mag-resign kayo at maging vlogger, okay. Mag-live ka lang live hanggang gusto mo. Nagugat ang mga kontrobersiya, Bombo Dennis at sigalot sa Senado simula noong magkaroon ng pagbabago sa liderato ng Senado at muling paglutang at pagtakas ni Senator Ronald Bato de la Rosa, mga insidente ng putukan sa loob ng gusali, pag-walk out ng minority block bilang protesta sa munay pagmamadali na amyendahan ng Senate rules at payagang makadalo at boto ang mga senador online hanggang sa pagkakaaresto kay Senator Jinggoy Estrada na nagresulta sa hindi pagbubukas ng sesyon ng dalawang magkasunod na araw. Dahil rito, nanawagan ng lahat ng miyembro ng minorya kay Cayetano na bumitiw na sa pwesto bilang leader ng Senado at umapila sa mga kapwa senador sa majority block na pumasok na at gampanan ng kanilang mandato bilang halal na lingkod bayan. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Anghilogadan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Posible naman umano mas maraming personalidad pa ang makakasuhan sa nagpapatuloy na investigasyon ng International Criminal Court sa madugong drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay dating ICC Judge Raul Pangalangan, posible pang may mga bagong tutukuyin na respondents habang nagpapatuloy ang pagsisiyasat na ginagawa ng mga prosecutor. Paliwanag pa ng dating judge, nasa discretion na ng prosecutor ang pagtukoy sa mga posibleng sangkot at tuluyang paghahain ng kaso laban sa kanila. Dahil dito ang kasalukuyang listahan katulad ng listahan ng mga co-perpetrator sa controversial na drug war ay hindi pa maituturing na final list dahil maaari pang magdagdag ang prosecutor ng mga pangalan. Maaaring mangyari ito anya habang inaaral at sinusuri pa ng panel ang mga testimonya ng mga testigo, documentary evidence at iba pang impormasyon ng posibleng mahalungkat habang gumugulong ang investigasyon. Paliwanag pa ng dating mahistrado, sa oras na inutorisa na ng ICC ang isang investigasyon, bibigyan na ng kapangyarihan ang mga prosecutor na hanapin at usigin ang mga individual na sangkot sa iniimbestigahang krimen. Sa naturang otorisasyon, nakalatag na anya ang mga krimen at panahon na sasaklawin ng investigasyon. Kaya't sinumang matutukoy na sangkot dito ay maaari ring labasan na ng warrant of arrest para sa tuluyang pag-aresto at paglilitis sa kanila. Para sa atin sa buong kapuluan, 13 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali.
Si Representative Tinio ay kinundi na ho yung pag-boycott ng Senate Majority. Si dating Representative Masa naman may panawagan na palitan ang leader ng Senado. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Bombo Dennis, kinagana ni ACT Teachers Party List Representative at Deputy Minority Leader Antonio Tinio ang ikalawang araw na pag-boycott ng Senate Majority sa plenary session. Anaanya ay nagpapakita ng dobleng pamantayan sa pagitan ng senador at ordinaryong manggagawa ng gobyerno. Ayon kay Tinio, kompleto ang 11 miyembro ng Senate Minority sa sesyon noong June 2, ngunit hindi dumalo ang mga senador ng mayorya matapos ipabatid ni Senate President Alan Peter Cayetano na hindi sila sasali sa plenaryo. Iginit ni Tinio na walang kaparusahan ang mga senador sa paglipan sa kanilang tungkulin, habang ang mga guro, health worker at iba pang kawani ng gobyerno ay nahaharap sa salary deduction at disciplinary action kapag walang sapat na dahilan sa pag-absent. Sinabi ng Makabayan President at dating kongresista na si Liza Masa na dapat palitan na si Cayetano bilang Senate President upang matuldukan na ang kasalukuyang pagkaparalisa ng Senado. Ayon pa kay Masa, lumala ang krisis sa liderato ng Senado sa ilalim ni Cayetano na nagresulta sa pagkansela ng dalawang magkasunod na plenary session dahil sa kawalan ng quorum. Anya, sa halip na tugunan ang mahalagang isyu ng bansa at gampanan ang tungkulin nito bilang impeachment court, nalugmok ang Senado sa isyong politikal. Kaya nananawagan si Masa sa mga senador na unahin ang interes ng mamamayan, katotohanan, pananagutan at ustisya kaysa pansariling interes at partidong politikal. Binigyan din naman ni House Prosecutor at Bicol Saro Party List Representative Terry Redon na kinakailangang maresolba na ng Senado ang issue sa kawalan ng quorum. Ang pahayag ng mambabatas ay kasunod ng mga ulat ukol sa kawalan ng sesyon ng Senado dahil sa mga issue sa attendance at virtual voting, lalo at ngayong araw ang Senate adjournment ng Kongreso. Pakinggan natin si Representative Terry Redon. Pinatawag yung pong impeachment schedule. So, as far as we are concerned, tuloy pa rin po. Yun pong timelines na pinag-usapan, yung pre-trial conference, pre-trial submissions, na gagawin po ng mga partido, tuloy pa rin po yun, at tuloy pa rin po yung July 6 trial proper. No? So, kung ano naman ho yung usapin na kinakaharap po ng Senado at the moment, sila po yung mapagpasya dyan ko sa bagay na yan. Pero, ang inaasahan po namin, pag napag po ng July 6, tuloy po yung trial, tuloy po yung paglilitis ng ating pong pangalawang pangulo. Kung ang prayer po ng VP Sara Cam, kung ang prayer ng VP Sara Cam, Nagpahayag naman ng matinding pagkabahala at kalungkutan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kawalan ng sesyon at quorum sa Senado na ayon sa kanya ay nagiging hadlang sa pagpasa ng mga batas para sa tulong na kailangan ng mamamayan. Ayon sa Pangulo, kasalukuyan ng pinag-aaralan ng ehekutibo ang saligang batas at lahat ng legal na opsyon upang mahanapan ng solusyon ang krisis sa Senado. Binigyang diin ng Pangulo, kailangan ang kooperasyon at commitment ng pamunuan ng Senado dahil magkapantay ang sangay ng ehekutibo at lehislatura. Kaya hindi niya maaaring utusan o parusahan ang mga senador. Dagdag pa ng Pangulo, tungkulin ng Senado na disiplinahin ang kanilang sarili. Ngunit sa ngayon, bigo silang magampanan ng maayos ang kanilang tungkulin. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. The best description I can have is that the legislature is now in disarray. But that is exactly the opposite from what we are trying to achieve. We are trying to achieve some form of stability so that people can get on with their lives, so that people can plan ahead for their future, so that people can count on the assistance of government during this time of an emergency. And we cannot do that if the legislature decides to stay at home and have a vacation. That is anathema to everything that governance is about. I never imagined in my entire life, never mind my entire political life, that such a thing could happen, especially to the august, it's no longer august now, but to the august body of the upper house, the Senate of the Philippines.
si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula dito sa House of Representatives, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naghahanda na rin ang House Prosecution Panel sa mga worst-case scenario sa kabuuan ng trial laban kay Vice President Sara Duterte na inasahang magsisimula na sa Hulyo 6. Ayon kay Cagayan de Oro City Representative Lord Dansuan, tinatalakay na ng mga prosecutor ang mga potensyal na legal at procedural challenges na maaaring iharap ng defense panel lalo na sa presentasyon ng mga ebidensya at mga testimonya. Bagaman hindi na inilabas ng abogadong mambabatas ang magiging estratehiya ng panel, iginiit niyang inaasahan na nila na magkakaroon ng maraming hamon sa paglabas ng mga ebidensya sa Senate Impeachment Court kung saan magsisilbing presiding officer si Senate President Alan Peter Cayetano. Hindi kasi inaalis ng panel ang posibilidad na hindi maayos ang pagkakapresenta ng mga ebidensya o hindi papayagang maipresenta ang mga ito, bagay na hindi dapat anyang mangyari. Umaasa rin si Representative Suwan na ibabase ni Senate President Cayetano ang anumang magiging ruling o desisyon sa bawat ilalabas na motion at admissibility ng mga ebidensya sa kung anuman ang itinatakda ng saligang batas. Gayunpaman kung magkakaroon ng bias, walang magagawa rito ang buong panel. Sa ngayon, ang kaya lamang kontrolin ng panel ay ang kanilang paghahanda bago pa magsimula ang impeachment complaint. Karagdagan pa sa mga balita, maaaring patawa naman ng multa itong si Senator Rodante Marcoleta kahit pa na-dismiss ng Commission on Elections ang kanyang kasong kinakaharap na inihain laban sa kanya kaugnay ng hindi pagdedeklara ng campaign contributions sa Statement of Contribution and Expenditures. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, sa ilalim ng Republic Act 7166, ang ganitong paglabag ay hindi na itinuturing na kasong kriminal kundi isang administratibong kaso na maaaring magresulta sa pagpataw ng multa at iba pang administrative sanctions. Samantala, sinabi rin ni Garcia na may kinakaharapang kaso sa Commission on Elections si Senator Francis Chis Escudero kahit na na-dismiss na rin ang reklamo laban sa kanya kaugnay naman ng campaign donor issue. Isang individual ang nagsampa ng reklamo dyan sa Commission on Elections Law Department laban sa senador dahilan upang manatiling bukas ang investigasyon. Ang Statement of Contributions and Expenditures ay mahalagang dokumento na isinusumiti ng lahat ng kandidato matapos naman ang halalan kung saan ay nakasaad ang kanilang mga ginastos at ang mga ambag na kanilang nakuha sa panahon ng kampanya. Noong 2025, iniulat ng Commission on Elections na mahigit 80% ng mga kandidato sa midterm elections ang nakapagsumiti ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures sa tamang oras, ngunit nananatiling hamon ng transparency para sa campaign financing. Ang mga kasong ito ay muling nagbigay diin sa kahalagahan ng tamang pagdedeklara ng campaign funds upang mapanatili ang integridad ng halalan at maiwasan ng maling paggamit ng pondo. Sa gitna ng paghahanda para naman sa 2026 barangay at sangguniang kabataan elections, muling pinaalalahanan ng poll body ang mga kandidato na mahigpit na sundin ang mga regulasyon kaugnay ng campaign finance reporting. Samantala, ito pa mga kabombo, mga karagdagang update natin. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay ginigit na dapat daw magpatuloy ang mandato ng legislatura at yung mga senador sana ay bumalik na sa kanilang mga trabaho at para magampanan yung mga nakabinbing tungkulin. At alamin natin ang iba pang update mula kay Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo, Dennis, Bombo, ever hinimok nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bumalik na sa trabaho ang mga senador. Kasunod nga yan ng dalawang magkasunod na araw na hindi nagsesyon ang Senado. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pagkadismaya kasabay ng pagsabi na marami pang nakabinbing panukalang batas na nangangailangan ng agarang aksyon ng Senado. Marami ang nakabinbin na kailangang matapos
Katulad na lamang dahil ay kakatapos lamang ng uplift meeting para nga sa kinakaharap na krisis sa bansa. Binigyan diin ni Marcos na hindi sapat na dahilan ang pagsama kay Senator Jinggoy Estrada sa kulungan upang kanselahin ng sesyon. Iginiit din niya na may mga itinakdang patakaran na pagkansela ng sesyon kabilang ang abiso sa kapulungan ng Kongreso 3 araw bago ito gawin. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Get back to work because it's important. Dami natin kailangan gawin. Look, we had a meeting sa Uplift Committee and marami tayong kailangan pagawa sa mga batas. Like we were thinking may baka magka-supplemental budget, baka mag-amendahan namin ang mga ibang batas. Ito ay kailangan para makapagbigay tayo ng tulong sa taong bayan dahil nga sa oil crisis. Kung walang session, hindi ko nga maintindihan dahil ang pagkaintindi ko is that ang rules, nag-congressman naman ako, nag-senador din ako. Ang rules dyan, bago ka mag-cancel ng session, you have to inform the other house 3 days before you cancel a session. And there has to be a very good reason for canceling a session. I don't think na iakatid mo ang isang senador para pupunta kung saan siya pupunta. Hindi yata sapat na dahilan yan para i-cancel ang isang session. Samantala, nanindigan din si Marcos na ang mga nangyayaring sigalot nga sa Senado ngayon ay nakakaapekto na sa pagpapatuloy ng mahalagang gawain ng legislature habang patuloy namang ginagampanan ng iba pang sangay ng pamahalaan katulad nga ng ehekutibo at judiciary ang kanilang mga tungkulin. Ayon sa Pangulo, malinaw na ipinapakita ng kasalukuyang sitwasyon sa Senado ang umiiral na kalituhan sa loob ng institusyon. Naan niya ay nakasisira sa kredibilidad at pamumuno ng kapulungan. Binigyan din niya na mahalagang maipagpatuloy ng Senado ang trabaho nito upang matugunan ang mga nakabimbing panukalang batas at iba pang usaping nangangailangan ng agarang aksyon. Muli ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I'm afraid whatever, all these events that we have been witnessing has thrown the Senate and its leadership into the whole Senate into disarray. It has discredited the leadership, and it has stopped the essential business of legislation in government. The 2 other departments continue to work. The executive continues to work. The judiciary continues to work. Why does the legislation decide? Why does the legislature decide to stop working? I don't understand that. Kasabay nito, Bombo Dennis at Bombo Ever, ngayong araw din pinangunahan ni Pangulong Marcos yung pamimigay naman ng financial assistance para dito nga sa presidential scholars sa lungsod ng Maynila. Hinikayat din ni Pangulong Marcos sa mga presidential scholars na pagbutihin ang kanilang pag-aaral at samantalahin ang tulong na ibinibigay ng pamahalaan. Ayon sa Pangulo, batay sa datos ng 2nd Congressional Commission on Education, halos 29% ng mga estudyante sa kolehiyo ang huminto sa pag-aaral noong 2025. Pinayuhan niya ang mga scholar na magsumikap upang matapos ang kanilang kurso at makamit ang kanilang mga pangarap. Kaugnay niyan, ito muli ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Wala kami. Meron po tayong mga statistiko nalalaman yung EDCOM, yung Commission on Education, yung pangalawa, noong 2025, halos 29% ng college student nag-drop out noong 2025. Napakasayang. Ito po ay mga malalapit na magtapos. Kaya sa ngayon, sa halos 15,000 na po na barangay ang nabigyan ng suporta nitong programa na ito. Mula sa Malacanang, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo International News.
Kinumpirma ng US military na naglunsad sila ng self-defense strikes sa may Qasem Island ng Iran habang tinarget naman ng Iranian missiles at drones ang installations ng Amerika sa Kuwait at Bahrain. Ikinatwiran ng panig ng Amerika na inilunsad nila ang self-defense attack bilang resulta ng aktibidad ng Iran sa rehiyon, kabilang hindi lamang ang pag-atake sa US Fifth Fleet sa Bahrain kundi maging sa Qasem Island. Sa isang statement, sinabi ng US Central Command na 2 ballistic missiles na pinaputok ng Iran sa Kuwait ang pumalpak at hindi natamaan ng target nito, habang 3 missiles naman na pinakawalan patungo sa Bahrain ang naharang ng US at Bahraini forces. Samantala, kinumpirma rin ng US na na-intercept nila ang 3 drones na pinakawalan ng Iran patungo sa civilian mariners sa rehiyon. Sa mga karagdagan ng balita, mga kabombo, dito sa ating bansa ay mga tinututukan natin na mga update pa. Ito, binatikos ni dating Senador Richard Dick Gordon ang pamumuno ngayon ni Senate President Alan Peter Cayetano sa mataas na kapulungan. Kasunod yan ng umunoy pag-boycott ng majority bloc at hindi pagdalo sa 2 magkasunod na sesyon. Mistulaan niyang sinusunog nitong si Senate President Cayetano ang buong Senado para lamang pagtakpan ang kanilang kasamahan. Binalikan pa ni Gordon ang nangyari noong kasagsagan ng pag-aresto kay Senator Jinggoy Estrada dahil sa kanyang kasong plunder at tuluyang pagsama sa kanya nitong si Senate President Cayetano para naman sumuko. Paliwanag ng batikang mambabatas na sa Senado kung nagagalit ang isang senador sa ginagawa ng kanyang kapwa ay dapat dinadala niya ito sa mismong plenaryo para naman sa privilege speech. Git pa ni Gordon, ito ang akmang paraan at hindi tila batang munti na nagmamaktol at sinisigawan ng kalihim ng Department of Interior and Local Government na si Secretary John Vic Rimulya. Sa huli ay mistulaw manong sinusunog nitong si Cayetano ng buong Senado para lamang makatakas ang ilan sa kanyang mga kasamahan na nasa loob ng kapulungan. Lunes nga mga kabombo nung inaresto si Senator Jinggoy Estrada sa loob mismo ng Senado at mula noon ay hindi pa nakapagdaraos ng sesyon ang mataas na kapulungan. Sa kabila nito ay 2 pagkakataon naman na gumawa at naglabas itong si Cayetano ng video message sa kanyang personal social media accounts at sinagot ang mga issue na ibinabato laban sa kanya ng minority bloc, kaugnay pa rin ng ilang usapin. Samantala, imbitado ang ilang malalaking personalidad sa unang hearing ng Senate Blue Ribbon Subcommittee hearing sa ilalim niyan ng chairmanship ni Senador Rodante Marcoleta. Nakatakda ang unang hearing bukas, Hunyo 4. Batay sa pahayag na inilabas ni Senator Pia Cayetano na magsisilbi naman bilang bagong chair ng Senate Blue Ribbon Committee, hanggang 34 na personalidad ang inimbitahang bilang resource person. Kabilang na dyan si dating House Speaker Martin Romualdez, si Attorney Levito Baligod, Bernarda Tube, Rosbert Waupan, Benny Bolontate, Johnny Buduan, Rodante Orbilio, Reniboy Julian, Christopher Esquivel, George Villalon Jr., Romeo Romel Bobares, gayon din si Hil Navidad Jr., Anselmo Taberdo, Joely Cadiao, Romel Galapon, Cecilio Laroder Jr., gayon din si Bernard Gumban, Crisani Dado, si Fidel Corpus, Walter Manalansan, gayon din ang kalihim ng Department of Public Works and Highways o ang kinatawan ng ahensya. Gayon din ang Ombudsman o ang kinatawan ng Office of the Ombudsman, ang Department of Justice Secretary o ang representative nito, maging ang Department of Budget and Management Secretary o representative ng ahensya. Gayon din si Mark Tiksay, Paul Estrada, Joshua Cano, John Kirby, Paharilla Roland Supat, gayon din si Attorney Sam Buenaviale, Arnel Gangob, Jocelyn Servino, isang alias Edwin, at gayon din si dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Nakatakda bukas, Hunyo 4 ang unang pagdinig ng bagong tatag na subcommittee. Ito na ang ikatlong investigasyon na isasagawa ng naturang komite sa ilalim ng magkakaibang chairman.
Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 27 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Ba naman tayo ng mga karagdagang report mula sa ating mga reporters. Yung grupong Tindig Pilipinas naghain po ng reklamo na obstruction of justice dyan sa Office of the Ombudsman laban kina Senate President Cayetano, Senator Robin Padilla at itong si retired General Mau Aplasca at iba pang mga usapin alamin natin sa pag-ulat ni Bombo Grant Hilario. Reklamo ng Tindig Pilipinas sina Senate President Alan Peter Cayetano, Senator Robin Padilla na suspended Senate Sergeant at Arms Mau Aplasca sa Office of the Ombudsman ngayong araw. Reklamong obstruction of justice ang hinahin ng grupo sa Tanod Bayan kontra sa mga nabanggit opisyal. Kaugnay sumunod kanilang naging papel ng takasan ni Senador Bato de la Rosa ang pag-aresto sa kanya sa loob ng Senado. Ayon sa grupo, ang paghain ng reklamo ay kasunod sa pagkabala muna ng publiko sa mga ulat ng sasabing posibleng kasabwat at tumulong ang mga opisyal para may sagawasin ni Senador Bato ang pagtakas sa kabila ng kinakarap na arrest warrant mula sa International Criminal Court. Ibinagi ni Kiko Aquino D na layo ng reklamo na mapagtibay ang pangunahing demokratikong prinsipyo na walang sinuman na nakakatas sa batas. Anyay, ang pampublikong opisina o posisyon ay hindi dapat kailanman ginagamit bilang pananggap kontra sa katarungan. Naniniwala sa ang pagbibigay proteksyon sa kapartido at paggamit ng posisyon para maiwasan ang pananagutan ay may tuturing pagtataksil sa tiwala ng publiko. Samantala, kaugnay sa patuloy na pagganap kay Senador Bato de la Rosa, ang National Bureau of Investigation ay pinauubay na sa Department of Justice ang patungkol sa usaping pasaporte ng pugante. Ibinagi ni Bureau of Investigation Director Atty. Melvin Matibag na nasa kagawaran na ang pagkukonsidera kung ipakakansela nito ang pasaporte ni Senador Bato de la Rosa. Ating pangyayana si Atty. Melvin Matibag, ang Direktor ng National Bureau of Investigation. Sa DOJ po yan, I think the DOJ will be the one to process it. We are ordered to arrest him, so we are limited to that order. As to the cancellation of his passport, but maybe there are legal intricacies. I will speak not as a director, but as a lawyer. Because if he will be arrested, there is a possibility that he will be turned over to the Hague. So pag pumunta siya ng Hague, ano ba yung dokumentong kailangan mo pang natuloy ka? So baka hindi dapat siya atang ipakansela yung passport niya. So that's why we leave that case to the DOJ. Baka i-continue naman ako na sasabihin niyo, ayoko ipakansel or ikakansel. You just have to make it clear. When you are traveling, you need a travel document which is the passport. Dagdag pa sa reklamong inahin sa Ombudsman, binigyan din ng mga complainants, binubuo at katuwang mga ilang mga human rights advocates, pamilya ng mga biktima ng war on drugs, mga nasa akademiko at iba pa, na ang kaso ay hindi lamang patungkol sa isang individual. Bagkus ito nila ay para madepensahan ang integridad ng mga pampublikong institusyon at matiyak na gumagalaw ang pananagutan ng hindi pinanghimusukan ng politika. Kung kaya't panawagan nila sa Office of the Ombudsman na magsagawa ng impartial investigation para masiguro ang pagpapanagot sa mga opisyal umahadlang sa proseso ng batas at pagkamit ng katarungan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naniniwala naman si Bicol Saro Representative Terry Ridon ng isa sa pinakamabigat na dahilan kaya't nagdesisyon ang mga miyembro ng House of Representatives na tanggalin si Cavite Representative Francisco Kiko Barzaga ay dahil sa kanyang pagtutulak na ihiwalay na ang Mindanao sa Pilipinas. Ayon sa mambabatas, hindi katanggap-tanggap sa kapulungan ang mga pahayag na maghahati-hati sa buong bansa. Paliwanag ni Ridon, isang mabigat na pahayag ang pagsasabi ng isang mambabatas na humiwalay na dapat ang Mindanao mula sa Pilipinas dahil lamang sa pagkakaiba ng pananaw sa politika. Maliban dito, posibleng ikinagalit din anya ng maraming mambabatas ang pahayag noon ni Barzaga na buwagin na ang Philippine Coast Guard, kasama na ang kanyang pangmamaliit sa kahalagahan ng West Philippine Sea. Ang mga ito ayon kay Ridon ay pawang nakakumbinsi sa mahigit 260 lawmakers para tuluyang tanggalin ang bagitong kinatawan ng Cavite.
Kung babalikan ang House proceeding kahapon, nagresulta ang botohan sa 265-14 kung saan nasa 265 ang pabor habang 14 naman ang tumutol para yan sa expulsion ni Barzaga. The Bombo Radio, Energy, Conservation, Advocacy. Ugaling patayin ang ilaw kapag walang tao sa kwarto. Kahit ilang minuto lang, kung tuloy-tuloy ito araw-araw, malaki ang matitipid sa kuryente. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Tinalakay ng Association of Southeast Asian Nation o ASEAN ang pagpapatibay sa supply ng enerhiya dito sa rehiyon at ang pagpapalawak pa sa electricity connection sa mga kabahayan. Ito naging sentro ng inisyal na pulong sa pagbubukas ng 17th Association of Southeast Asian Nation Energy Regulators Network. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng 48th Association of Southeast Asian Nation Summit na kasalukuyan po na nasa ilalim ng chairship ng Pilipinas. Sa pangunguna ng Secretariat at ng Center for Energy ay sinuri ng mga ito ang inisyatiba ng bawat miyembro o member economy para naman mapabuti pa ang kanilang energy supply at electricity connection. At sinuri din ng naturang pulong o dun sa naturang pulong ang kasalukuyang regulasyon upang mapabuti pa ang mga ito at maiakma para naman sa pagsuporta dun sa mga miyembrong bansa na nangangailangan, lalo na yung merong pasilidad kagaya ng power grid at ang kalakalan ng kuryente sa pagitan ng mga bansa dito sa cross-border power trade. Kasama rin mga kabombo ang malawak na pagtutulungan para naman sa pagpapaunlad ng merkado o yung tinatawag nating market development. Kasama na ang mga programa para yan sa pagpapalago ng kakayahan ng bawat member economy sa rehiyon. At yun yung regional block na nagsusulong ng mga dikain para sa mga bansang kasapi nito. Yan ay upang isulong ang energy integration sa buong rehiyon. Ang Energy Regulation Regulatory Commission at yan ay yung tanggapan na nakabase dito sa Pilipinas ay isa ho yan sa mga paunahing miyembro na binubuo ng mga opisyal na itinalaga doon para din dito sa aktibidad ng Association of Southeast Asian Nation Energy Regulators Network. At yan ay working group na nangunguna doon sa naturang mga talakayan. Bombo Weather Update. Posible mga kabombo na may panibagong low pressure area na papasok sa Philippine Area of Responsibility. Yan ay bukas o kaya naman ay sa araw ng Biyernes. Ayon po yan sa mga eksperto. Ayon pa kay weather specialist Alzar Aurelio, sa mga araw na ito ay naasahan diyan sa kanlurang parte ng extreme northern Luzon ang naturang low pressure area. Uli pong namataan ang lokasyon ng namumong sama ng panahon sa layong 475 kilometro sa hilagang kanluran ng Pag-asa Island at maging dyan sa Kalayaan Island sa Palawan ay nakakaapekto ito at kaninang umaga namataan doon. Sa ngayon ay mababa naman ang tsansa ng naturang sama ng panahon o namumong sama ng panahon na umabot sa tropical depression category sa susunod na 24 na oras. Sakali naman na pumasok sa ating teritoryo at mabuo bilang ganap na bagyo, ito ay tatawaging Bagyong Esther at yan ang magiging pang-5 na sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa taong 2026 kung sakasakali. Samantala, ayon naman sa mga eksperto, patuloy pa rin na makakaapekto ang southwest monsoon o habagat sa malaking parte ng Luzon. Sa susunod yan na 4 na araw, una na ngang opisyal na inanunsyo ng State Weather Bureau ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan, kasunod yan ang onset ng habagat dito sa ating bansa.
Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report ang pagbaba ng reklamo laban sa Philippine National Police. Resulta daw yan sa pinaigting na pagpapatupad pa ng maximum tolerance. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jovino Gala. Yes, sa Bombo Dennis at sa Bombo Ever, natitiyak na Philippine National Police na kanilang mahigpit na binibilinan ang mga kapulisan na lumalabas para magpatrolya sa iba't ibang mga barangay at komunidad. Ayon kay Police Colonel Marlon Santos, ang acting spokesperson ng Philippine National Police Chief, dumadaan sa matinding briefing ang mga kapulisan para may patupad ang tinatawag nilang maximum tolerance. So narito, yung ating pahayag nitong si Police Colonel Santos. Before deployment, meron po tayong tinatawag na pre-deployment briefing. So kung saan po yung ating mga patrollers, yung ating po mga mobile and patrollers, we're given instructions, we're given appropriate briefing kung ano po yung kasalukuyan, kung ano po yung pwede nilang na-experience sa araw na yan. So kada taon ay meron silang ginagawang pagbisita rin sa kanilang neuropsychiatric exam para matiyak na hindi maapektuhan ang pag-iisip ng mga kapulisan tuwing haharap sila sa mga iba't ibang uring o kapag-uugali ng mga tao na kung saan sila pa ay ipinapalabas na masama. Muli ang pahayag dito ni Police Colonel Marlon Santos, ang acting spokesperson ng Philippine National Police Chief. Yearly, meron po kaming tinatawag na review to sa aming neuropsychiatric examinations. No? Kine-check po doon, siyempre po, araw-araw stress. Ito si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa puntong ito ng ating Bombo Network News Noontime Edition, dadako na ho tayo sa mga ulat na nakalap ng ating mga himpilan. Alam nyo ba na yung House member na pinatalsik, ito si dating Representative Kiko Barsaga, ay minungkahi po ng ilang miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso na hanapan ng doktor para naman matingnan yung mental health daw ng naturang dating mambabatas. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Inamin ni House Deputy Speaker at Iloilo 1st District Representative Janet Garin na maraming kapwa mambabatas ang nagtulak na maghanap umano ng doktor upang masuri ang kalagayan ng pag-iisip ni expelled Congressman Kiko Barsaga. Sa panayam ng Bombo Radio kay Garin, sinabi dito na may mga kongresistang nagpahayag ng pag-aalala sa mga naging pahayag at kilos ni Barsaga, kaya iminungkahin mga ito na sumailalim sa mental health evaluation. Gayon man, nilinaw ni Garin na hindi dapat sila nakikialam sa ganitong mga bagay. Anya, kailangan si Barsaga mismo ang voluntaryong magpasuri kaugnay sa kanyang mental health. Dagdag ni Garin, kahit ang pamilya ni Barsaga pang humiling na isailalim ito sa psychiatric test, ngunit kung sa mismong aayaw, hindi ito maaaring pilitin. Those who are opposing to expel him or to suspend him, ang main reason nila is that ang sitwasyon. Pero syempre, ako personally, nag-insist ako, hindi makialam. It should be voluntary. The committee cannot impose on matters like that. Si House Deputy Speaker Janet Garin. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mula dyan sa bahagi ng Western Visayas, lipat naman tayo sa bahagi po ng Luzon. Mga opisyal at individual na masasampahan ng kaso kaugnay ng flood control anomalies, posible pa raw madagdagan. Ayon mismo kay Public Works Secretary Vince Dizon. May balita dyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Posibleng madagdagan pa sa mga susunod na araw ang bilang ng mga opisyal at individual na masasampahan ng kaso kaugnay ng mga umano'y anomalya sa flood control projects habang patuloy na sinusuri ng mga otoridad ang mga ebidensya.
Ito ang inihayag ni DPWH Secretary Vince Dizon kasabay ng pagbibigay diin na nananatiling gabay ng pamahalaan ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sundan kung saan man dalhin ng ebidensya ang investigasyon at papanagutin ang lahat ng mapatutunayang sangkot sa mga irregularidad. Ginawa ni Dizon ang pahayag sa kanyang pagbisita at pag-inspeksyon sa Oplan Kontrabaha Project sa Tuguegarao City. Nang hingan siya ng reaksyon kaugnay sa pagsasampa ng kaso at pag-issue ng arrest warrant ng Sandigan Bayan laban kay Senator Jingoy Estrada at dating DPWH Secretary Manuel Bunuan dahil sa umano'y pagkakadawit sa malawakang flood control scandal sa bansa. Uulitin ko lang ang paulit-ulit sinabi ng ating Pangulo nung sinimulan niya ito last year. Kung saan ang ebidensya, dun pupunta ang investigasyon at lahat ng mga dapat managot manahan. At ngayon, dahil sa pagtutulungan ng DPWH, ng DOJ, ng Office of the Ombudsman, ng COA, lahat yan ay nakikita natin. Dahil nakikita na natin, nagpa-file ng sunod-sunod na kaso na ang Ombudsman ngayon. Nakita natin yan kahapon at makikita pa natin yan sa mga susunod na araw at susunod na rito. So, uulitin ko lang. Sabi ni Pangulo, wala tayong sasantuhin dito, walang sisinuhin. Lahat ng tao kung saan papunta ang ebidensya, doon tayo pupunta at lahat yun ay mananagot. So tuloy-tuloy lang po tayo. At dito nyo makikita na kapag ang pondo ng mga kababayan natin ay hindi ninanakaw, maganda ang nagiging epekto. At yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao. Ako si Bombo, Erica Janine de la Cruz. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang hanay ng militar nanindigan na lehitimo ang isinagawang operasyon sa Maguindanao del Sur kung saan isang naitalang binawi ng buhay at dalawa naman ang hinihinalang miyembro ng Dawla Islamiyya sa mga ito. At yan ay naaresto. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Coronadal. Iginiit ng Philippine Army na lehitimo ang isinigawang military operation sa Dato Hofer, Maguindanao del Sur na nauwi sa inkwentro. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Lieutenant Colonel Ronald Suscano, tagapagsalita ng 6th Infantry Division ng Philippine Army, hindi ito ang unang operasyon ng militar sa naturang lugar at matagal na nilang minamanmanan ang mga armadong grupo doon. Sinabi ng tagapagsalita na tinatayang 7 miyembro ng Dawla Islamiyya Hasan Group ang nakita ng mga sundalo sa mga barangay ng Tuwayan 1 at Tuwayan Mother na naging dahilan ng sagupaan sa pagitan ng militar at ng nasabing grupo. Dagdag pa ni Suscano, dati na umano nakaengkwentro ng mga tropa ang grupong ito sa mga nakalipas na buwan at patuloy nila itong sinusubaybayan. Samantala, mariing itinanggi ng pamilya ng mga napatay na sila ay mga inosenteng sibilyan at iginiit na wala silang kaugnayan sa anumang armadong grupo. Tiniyak naman ng militar na magpapatuloy ang operasyon sa lugar laban sa mga natitirang miyembro ng grupo na tinatayang nasa 15 hanggang 20 na lamang at nananatiling kontrolado ng mga otoridad ang sitwasyon upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa buong rehiyon. Effort to negotiate for the remaining members of the Dawla Islamiyya to surrender. We'd like to assure that 6th Infantry Division, the 6th Officers Brigade in the area in particular, remains on top of the situation. Generally peaceful naman ang buong area ng Central Mindanao. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Renz Aguinaldo para sa the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Grupo naman ng manggagawa malugod na tinanggap ang pag-appoint kay Francis Tolentino bilang bagong kalihim ng Department of Labor and Employment. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Ikinagalak ng grupong sentro o sentro ng mga nagkakaisa at progresibong manggagawa ang pag-alis ni dating Department of Labor and Employment ODOLE Secretary Bienvenido Laguesma na matagal na nilang hiniling dahil sa umano'y mahina nitong performance
sa ahensya. Ayon kay Joshua Mata, Secretary General ng sentro, simula pa noong 2024 ay kanilang ipinananawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palitan si Laguesma. Para sa kanila, isang welcome development ang pagpili kay dating Senador at MMDA Chairman Francis Tolentino bilang bagong kalihim ng DOLE. Umaasa ang grupo na makakakita ng tunay na pagbabago at reforma na pabor sa mga manggagawa at hindi lamang sa interes ng mga kapitalistang negosyante. Binanggit din nila ang matagal ng pagtutol ng mga negosyante sa panukalang 1,200 pesos per day across the board living wage para sa manggagawa sa Pilipinas. Sa pananaw ng sentro, ito ang tamang hakbang upang may taguyod ang karapatan at kapakanan ng mga manggagawa sa bansa. We issued a statement welcoming the new Secretary of Labor. Kasi para sa amin, long overdue na po ito eh. Kung maalala ninyo, nanawagan kami ng resignation po ni Laguesma, Secretary Laguesma. As early as 2024 yata, nagnanawagan na kami ng resignation niya. Kasi nung panahon pa lang na yun, tingin namin wala na talaga nangyayari. Kaya natutuwa kami na finally, napalitan na si Secretary Laguesma. Si Joshua Mata, ang Secretary General ng sentro. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang panawagan namang amyendahan ng Section 14 ng Republic Act 8941 o ang pagreretiro ng watawat na Pilipinas isinusulong ng ilang ahensya. Kumuha pa tayong detalye dyan sa pag-ulat ng Star FM Manila. Iminumungkahi ng ilang ahensya ang pag-amyenda sa Section 14 ng Republic Act 8491 o ang nakagawiang pagreretiro ng watawat ng Pilipinas sa pamamagitan ng Sustainable Textile Recycling. Ayon sa Section 14 ng RA 8491 o Flag and Heraldic Code of the Philippines, dapat sumailalim sa pamamagitan ng pagsusunog at pagbabaon sa lupa ang mga hindi na maayos na watawat ng Pilipinas. Ngunit ayon sa pag-aaral, ang ganitong pagsusunog at pagbabaon sa lupa ng Philippine flag ay naglalabas ng sintetikong material at nagdudulot ng panganib sa kalikasan. Kaya naman, nagkaroon ng formal na paglulunsad ang Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute sa pakikipagtulungan sa National Historical Commission of the Philippines na amyendahan ang probisyon ng RA 8491. Layunin nito ang pagpapakilala ng matalinong pamamaraan sa pagreretiro ng watawat ng Pilipinas na may panawagan para sa sustainable textile recycling o circularity o ang pagbibigay ng panibagong silbi sa Philippine flag sa tulong ng agham at teknolohiya. Ngunit, pinapahalagahan pa rin ang kasaysayan tulad ng pangangalaga sa Philippine flag. Alagaan ng watawat ng Pilipinas sa bawat Pilipino. Ang aking watawat ang sagisag ng ating bansa. Ito ang simbolo ng ating inang bayan, ang Republika ng Pilipinas. Ito ang tatak ng pagsusumikap ng ating mga bayani at ng ating mga ninuno upang magkaroon ng kaginhawaan at kalayaan ang bawat Pilipino. Ang ating watawat ang sagisag ng tunay na kalayaan. Ang ating watawat ang kaluluwa ng ating bansa at nagsasaad ng ating lubos na pananampalataya sa Diyos at ng hangaring dalisay sa pagunlad ng bawat mamamayang Pilipino. Mula rito sa lungsod ng Taguig, nag-uulat Star DJ Kibi ng 102.7 Star FM Manila, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, Visayas o kahit sa Mindanao at maging sa ibayong dagat. Dapat updated ka, kaya naman maring tutukan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa rehiyon ng Mindanao, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin natin sa rehiyon ng Davao, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Doon naman sa bahagi ng Soc Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jensan.
At sa mga Ilonggo speaking sa bahagi ng Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Diyan din po sa may Mindanao area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, gayon din po ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Prayer for Peace in union with the Prayer Vigil for Peace led by Pope Leo XIV. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligid sa taknang sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM Bomboradio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa lugang mga balita kag impormasyon. Ang Iloilo City Hall nagbalik na sa 5-day work week. Ang kasunod sining matamat naman nga pag-normalize sa sitwasyon petrolyo, pero why pa man ma-stabilize rin. Check na to ng latest with the Bombo Krill Miliesa direktamente sa bahin karon sa Iloilo City Hall. Lakip na sina Dre Banwa ang sitwasyon sa may area sa tawag siya ni Central Philippine University. May nag-usmo dito iya nga may dalan no San Isidro Haro. Nag-usmo na drang dalan nga gin-ubra sang Metro Pacific Iloilo Waters. May latest ang social media post si Purong Barangay Ronela Juanesa nga siya na nagpakigangot sa bahin karon sa Metro Pacific kaga nagpabutyag manining nga gilayon sini nila kayuhon. Check tanay this time si Bombo Krill Miliasa direktamente sa Iloilo City Hall. Bombo Krill sa report, please go ahead. Magabalik na diri sa 5-day work week ang Iloilo City government no epektibo na sa Lunes, Hunyo 8.
Sino diri kay Joy Fantilado Dorzala ang spokesperson ni Mayor Isa Triana sa base diri kuno sa pag-review sang datos sa assessment sa sitwasyon sa Crisis Management Council. Nagrekomendar ini sila nga magbalik na sa regular nga 5-day work week. Ini kasunod man nga nangin positibo diri ang mga resulta sa assessment. Lakip na nga mayara na kanusang pagnubo diri sang mga energy generation as well as ang fuel consumption. Bangod sini nag-amat-amat naman kuno diri pa ang pagbalik sa normal nga sitwasyon diri man sa aton sa Iloilo. Rason nga magabalik naman diri ang regular nga operation sa mga opisina sa Iloilo City Hall ilabi na sa adlaw sa nga Biyernes. So amo ini mo masyad ginapalabot sa aton diri nga mga government o city government nga sa umpisa sa Lunes, June 8, mag-opisina na ini o magabukas na diri ang mga opisina naton tugtog Biyernes. So tanan nga mga transactions sa aton diri nga mga pumuloy residente sa siyudad sa Iloilo, mapwede na nila diri mahikot man or maibra man tugtog adlaw sa nga Biyernes. Pagti pahayag pa ni spokesperson Dorzal na nakatala na man nga magpagawa sa executive order agod nga formal nga mapatuman diri ang ining nasambit nga desisyon man o kon ining pagpabalik sang 5-day work week. So ginahulat-hulat lang diri na makapagwa si Iloilo City Mayor Isa Triana as ang formal diri no nga executive order para man nga giho na ina siya kada mahimo na exactly no sa June 8 kasi samtang kuno diri nga nagabalik naman sa normal ang operasyon ginapaandaman gihapon diri ang aton nga mga residente mga pumuloy sa siyudad sa Iloilo nga maging aligmat sa gihapon kito ginalantaw man diri no ang pabag-ubag man nga kondisyon sa aton diri nga weather especially ang palaboton ni El Nino so mo pagdiri ang ginamonitor man sa city government para makahatag diri sa insakto nga mga actions or mga lisok para man nga tinalikawan diri ang mga peligro na dala sang ining nasambit diri nga El Nino to make sure man nga tanan nga mga residente as well as mga employees ng city government magapabilin nga safe no and secured ang tanan man diri ng mga residente sa siyudad sa Iloilo. So yari pabati naton ang naging pahayag diri ni Joy Fantilado Dorzal ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Isa Triana. Kahapon ginpatigayon ang ika-siyam na nga sinapol sang Crisis Management Council and kahapon gin-review ang mga data ang assessments sang aton sining sitwasyon and apan review no gin-recommend sang council nga magbalik na kita sa regular nga 5-day work week effective June 8, 2026. And base man sa aton sining monitoring ang mga gimpatigayon tubala nga mga austerity measures nga ginpatuman sang Iloilo City Government sugod sa una tong semana sang pagpatigayon naton sang sinapol. Ang result is positive siya, ilakip na diri ang pagnubo sang aton nga energy generation, ang aton nga fuel consumption sa aton sining nga mga salakyan, and makita man naton sa data nga amat-amat na ang pagbalik sa normal no sa aton sining nga sitwasyon. And nagapati ang aton nga Crisis Management Council nga nagakaigo lamang nga ibalik na sa regular nga operation ang mga offices sa Iloilo City Hall sa tion sa Biyernes nga adlaw. Ang aton nga local chief executive si Mayor Isa Triana na tala naman ini nga magpagwa sa EO or executive order agod formal nga mapatuman ini no ang ining desisyon. While nagabalik na kita sa normal ang ato sining operasyon, gina-recommend man sa council nga ato naman nga fokusan no ang pag-andam para sa possible nga epekto sang El Nino sa masunod nga mga binulan. Although nga nagaka-experience na kita subong sang ulan sa kun kaisa, but ang forecasts no
possibly nga may ara sang extreme nga effect sa aton ang El Nino sa masunod nga mga binulan. So kita diri sa Iloilo City Government, padayon kita nga magabantay kag mga monitor no sa mga sitwasyon sini para mahibaluan naton kung papaano kita nga magrespondi ensigida santo man sa kinahanglanon para siguro naton ang kaayuhan kagaluwasan sang aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Si Miss Joy Fantilaga Corzalang spokesperson sang Iloilo City Iloilo City Mayor Isa Trenia sa Bombo Champ and amo na ang gusto balog sa aton diri nga city government, especially na sa mga madamo sang transaksyon diri sa aton nga city hall, nga magabalik normal na ini sila, especially sa adlaw sang Biyernes sa Bombo Champ. And idugang ta na lang man diri balita no sa City Hall man nga ang nakatala na nga investigation, especially diri sa paggamit sa nga government service vehicle Bombo Champ no, wala pa diri naka-start ang ining investigasyon na ginapahayag nila kay tigin na wala pa kano diri nakabalik si Councilor Rex Saravia, rason nga wala pa na sugudan ang diri nga investigation angot diri na sa mga issue sa nga paggamit sa service government service vehicle, and ginapahayag na probably next week once nga makaabot si Councilor Rex Sarabia mag-start naman kuno diri ang ilaman nga investigasyon Bombo Champ. All right. Balita gikan diri sa Iloilo City Hall ini si Bombo Panisales Miliaza, and this is Bombo Radio Philippines, silang mga trusted news information basta radyo Bombo. Salamat kid na Bombo Grail Miliasa sa imo sining follow-up report. Check ko naman this time mga balita. Kaupo naman sa kay Bombo Jomar Villa. Si punong barangay Ronela Juanesa, gilayon sining gintawagan ang Metro Pacific Iloilo Water. Matapos sining ginpabombo dito sa mga motorista nga nag-usmod ang proyekto sa Metro Pacific dito sa ila sining pipe laying project. Gilayon makuno ini nga hatagan sa nagakigong nga pagtamod sang Iloilo or sang Metro Pacific Iloilo Waters. O bangod man ganing ati sa aton sini nga mga kabombo naghilapit na lang pagbukas ang klase, di ko may kasubong sini nga sitwasyon sa dalan dira sa tubang sa isa ka universidad makatuga ini isang huol worst base kung mga sandad ba mga estudyante bla. Sa aton sining mga kasimanwa, check tabala ang mga balita sa patrol with a Bombo Jomar Villa. Lakip na pagkigangutan ni Bombo Jomar ang pamilya sang biktima ginluthang sa may banwa sang Miagao Iloilo. Ang ila sining ginapangayo kasiguraduhan nga mapabilin sila iyang safe batok sa suspect. Kay nakulbahan sila kay way nga daan mapriso ni. Di ba si ibala kuno balikan patusla? Check ta si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report na, please go ahead. Bombo Champ, nag-coordinate na sa Metro Pacific Iloilo Water o kon MPIW si Punong Barangay Ronela Juanesa sang Barangay San Isidro sa Bay Distrito sang Haro. Ining kasunod sa agin pabumbo no sang isa sa concerned citizen bangod sa sining kahangawa kay na damage ni ang porsyon sang dalan sining agin repair sang Metro Pacific Iloilo Water bangod sa sining ilaman sining agin himo sining pagpamtang o kun ining pipe laying no adra sa may San Isidro sa distrito sang Haro at the same time lapos pa ni sa may Sambag no pagkatutubla sa may Ungka terminal kun sa diin ti ang palabot sining concern ang na portion sining dalan nga damage no adra mismo malapit sa may gate no kung halin ka bala sa may Haro Plaza going ka sa may Ongka Terminal no dira ka magi sa highway lapit lang gid ni siya sa una sini nga gate Bombo Champ kag sa tubang ni sa sang money remittance kung sa dinti hambal kay na sang isa ka concerned citizen nagakangawa sila bangod sa amo sila nga sitwasyon abing no nga nag-usmod ang porsyon sini sang dalan o kung sining part no nga ginabutangan sang linya sang tubig no sa may sambit sa karon yang area at the same time tinagakangawa man ni bangod sa mga motorista nga nagalabay sa nasambit sining
lugar, no? Ang kadakoon niya siguro susobra lang sa isa kadupa, no? Ang kalabaon sini, pero ang kalapadon hindi magitama klapad. Ang ining simintuhan ang sining ibabaw kay ginpamtangan nila sang tubo sang tubig sa may idalom. Bumbutam sobra siguro mga 2 crawler kung suponon mo ang klapadon sini sa nga portion sining damage, pero ti amo na medyo madalom-dalom siya, no, kung maka igo dang imo sining ruida ti mayo lang kay do nabutangan to nila kakon agod nga mangin aware man, no, ang tagsa sining kabanga motorista. So gilayon nga nagpakigangot kita sa kay punong barangay Ronella Wanesa sa nasambit sa karon nga lugar kag mismo ang natungdan Bumbutsamp ang tinguha, no, kung paano nga makol ang atensyon sang Metro Pacific Iloilo Water. So no, sa tungdan gilayon kuno sini nga dapat nga ipakayo o kundi kayuhon sang kontraktor agod nga hindi na mahulan, no, kag the same time din na makatuga pag sa duga sining aksidente. So no, sa iya bangod nga ti ang San Isidro nga daan isa sa pinakmalapad mas ning barangay mo, no, sa may distrito sang Haro, kag kung sa dinti do natuon pag ginadaan na da sa may atubang, no, sang university o kun ning University of Central Philippine University o kun na CPO sa sambit sini karon nga lugar kag the same time ti preparasyon naman na ikontani no, sa palaboton sining abre klase ti suno sa tungdan nga dapat nga gilayon, no, nga i-repair ini agod nga hindi na makatugas ang huol sa mga motorista nga nagalabay sa nasambit sini nga lugar Bumutsamp. Wailak balos kap kon nga nagusmod pero paglantaw sini nga basi nga naagyan sang mga dalagko sini nga truck, no, pero ti kon lantawon ang iban sini nga porsyon wal man niya nagusmod mo, no, kangay sinasang ginpakita naton. So dra lang gid siya sa may specific sini nga lugar nga na-mention tabag ulang ang nakitaan sini nga pag-usmod Bumbutsamp sa nasambit sini karon nga area. Nagtinguha man ta, no, nga magpakiangot karon sa Metro Pacific o galing duay pa sang sini, no, duay pa gid sang reply pero ti suno kay Kap gani, no, tinguhan niya nga mapalabot gilayon sa tungdan sini karon nga opisina. Aribla, no, si punong barangay Ronella Wanesa sang barangay San Isidro Haro sa may interview diri sa Bombo Radio. Oo. Pagtawag mo kagina sang agam before 7, pagkibagwa ko sa balay na nga 8, 20, nagdiretso kami dila sa tubakan sang Palawan. Gid, nga ginamin mo bala nga isang kamang money changer. Now kami dito, nakita ko gid man nga nag-uplo, nga nag-usmod pa nao. Daw duwa gawa to kalin tupad mo. So, ang akong nga analysis dira, base kung ginagaw lang na sa Metro Pacific Iloilo Water, sang Domingo, kay graduation sang CPO. Pero, kung ginagaw nila, tanawa ba lang diferensya? Nagkiwi, doon nagsalop, gidang isa ka portion. Ang isa ka portion nagsalop, ang ko daw gitamaan ka nubo. Ang isa pa yan nubo, gidang nga daw nag-crack pa sa tunga. Oo, so ang boto na kabalo no ni Metro Pacific Iloilo Water kay nang wala man to tawo kag ginapagkatuko, no? So gincordonan lang to nila kay wala mo ba si wala kon magagi ang salakyan kag magi kultibla ragak-rak panaog. Na-notice nyo to? Inang akon lang niya yang itaw ganta na ang contractor sa Metro Pacific Iloilo Water kaya ato yagin cordon lang to nila kanina mo nga hindi magyan sang trap. O kabasi bala ang analysis ko man nga naging may dako nga heavy duty man nga salakyan magbutang ta mga 16-wheelers ng salakyan o kung nubo pa dada nag-agi ang naghul o nagpuan di ba nag-usmod. So hindi ka lang mabalaan kung ano ni nagpa-usmod kay kung maayo ni pag-ubra nila kundi hindi man na mag-amot itsura niya kanina nakita ni man to Okay. So, sabi mo ba, nasa Metro Pacific, simutangan nila kanina, sa pinpunto na nila ang lugar, sa tubangan. Ang kasunod sa nikap, anong
plano or kamo ba si matry ma-coordinate sa Metro Park or ano nga para mapalabot niya ano kap? Natawgan ko sa mga Metro Pacific, Iloilo nga papanauban diri sa kontraktor kay nga kasi kung okay na subungan daw kay makita maging kordon hobot lang sa gabi. So balik ka matawag. Tawag gid matawag kap. Tawagan ko na lang ang Metro Pacific kasi diri na din niya sa area sa CPO mo diri na diya sa akon nga teritoryo. Payo lang aton kung jukay lang din ang taong gabi pero considering nga barangay San Isidro is number 1 sa bilog ng Haro district with biggest population tapos Si Punong Barangay Ronela Vanessa sa Barangay San Isidro sa may distrito sang Haro, Bumbutsam. Tiyan mo maning kausa karon sang opisyal nga ti kon na tawon bulan nga daan sa Hunyo kag ti di gid malikawan nga may mga pagulan-ulan. Basibla mo pa ding isa sa mga rason karon nga basi madelay tiyan mo na nga dapat no nga samtang dumayo ayo pagwang sempo nga matigayo na ini nga ma-repair kag hindi na mangin huol karon sa motorista bumutsam kay kun obserbaran naton kung magsigi-sigi ang ulan do nagabaha pag ganindang porsyon mo no sa sambit sa karon nga lugar ti amo na ang isa sa mangin dugang naman nga problema kung hindi girayon matagaan karon sang nagakaigo sining atensyon no ti kaangay sina kung may porsyon sa dalan nga hindi maagyan kay kung obserbaran mo rush hour sa aga kag sa hapon traffic na da mo no sa sambit sining nga lugar ti ay karon nga nagapugok na dira ang dalagan sa trapiko. Nagapugok kag magdugan pabibuhi kag mga estudyante no. Kagang kanami isang punto ni Kap. Kung maayo ang obra nila, hindi mag-amo sina. Amo ng punto ngayon sakto daya. Hiningagaw man na o kung whatsoever. Kung maayo ang pag-obra nila dira, hindi sina mag-amo na. Sakto si Kap. Kung husto, kung insaktong pagtrabaho sila, hindi na magluhob na. Pag hindi na matuiga, no? Luhob na yon. Ang lain ng kung na e-bike lang na nagagi, nagluhob siya. Sus Maria kagusip. Tiyan mo nang paglantaw sa pila ka mga residente sa Riyake na, ang do basi ko nung waing gaway blama sarama ka kumpak. Na, kaya bala mo tikon nga sina kung may tubos dalom, o uli mo ang lupa, ibalik mo da, so dapat ko nung i-kumpak mo gid, no? Para kung masimento sa ibabaw, hindi na siya magluhob, no? Kung magyan sang dalagko, sinabi nga masalakyan, mga four wheel sabi, no? Mga bus sabi nga, galabay sina, puno-puno sang pasahero. So, muna ko ng mga tendencies, hindi nga nag-usmod ang porsyon sang duta, Bumbutsam. Doon mo man yung ginreklamo sa nagligad to nga binulan pa, ang pagpahamtang Manila sang asphalt, no? Asphaltos may babaw, Bumbutsam galing ti iniya simento naman. Sa nasambit sini karon nga lugar kag dumas Bombo Jomar linamhitan lang nila ka aspalto agin aspaltuhan amo to ligan nga do hindi bla tupong may tupo gin pa kayo na dalan kalkalon sa kontraktor sa Metro Pacific Iloilo. Anong kontraktor ni sa Metro Pacific Iloilo Water ne? Amo nang gina-check ta gani kung ano si Saon ta na kay sila na nagkalkal. Amot ko no klase sa pang-ubray lan nga nagluhob ni. Pero ako nag-agree ako sa kay Kapwa Nessa nga kung maayong ila sining obra, hindi na dira amo sina or hindi na magluhob, hindi na mag-uplok, ay na magsalop. Hindi niya madala subong sa tabon-tabon lang, tinabunan nila to. Hindi na madalas tabon-tabon, dapat i-repair na nila kay sa Lunes, pizza 8, ano sa mga kadlaw, pizza 3, 5 na lang kadlaw, opening of classes na. Gin-expectar na daya, mapugok naman dalaga sa trapiko na, karon kung baral-baralan na lang na nila. Anong guwayas na karon, nagdugang nga pugok silang dalaga sa trapiko na. Amo nang ginalanta nga kung ma-repair mo, dayon kay bala mo may curing pa na mo. Na ti kun hindi gilayon nga ma-repair karon abi or ano sining oras, ti basi madugayan naman na mo nang ginalantaw nga urgent sining concern karon
sa nga barangay ining nasambit sini karon nga problema. Mayo man sikap kay dasig man duay pakinak pangapito nagparik-parik diyon sikap man kadto to sa area ko. Ti amo na ya Bombo Jomar kon ginatungdan mo imo sini nga katungdanan. Ti dapat tungdan man sa Metro Pacific kay ila katungdanan pinagi sa pagtawag sa atensyon sa ila sini nga kontraktor, no? Nga mo sining natabo. Kag daw do mo lang niya naglupyak yang nga inubrahan ka kontraktor nga duway nagwaras ang city government, no? Ikabahin pa ni sa syudad mo. Oh. Galing iti kung national road ni mas hindi nila pero bisan. Oh. Dapat waras-waras na din taga City Hall. Jobs? Ati basi kon may man basi may statements man no siya bumutsam pero ti nagapaslamat no nga kon paano nga nagatinguha man ang barangay nga mapalabot ni sa tungdan sa karon nga opisina agod nga ma-repair no sa labing madali sa karon nga panahon. Bumutsam ang nasambit sa karon nga area. Actually hindi lang man da ang may problema suluhan to do meto man gani no ti lantawon ta no kun anong mangin akto sinisang nasambit sining kompanya agud nga ma-repair sa gilayon na bumusa sa pagkabalotan ni ongoing paningila sining pagpamtang sinisang mga linya no sang tubig lapos ginadto sa may sambag no do may mga signage pagani sila nandamo no ang na pahamtang sa nasambit sa karon nga lugar bumutsam ti kun mahingagaw tanan maklear abi mahitso na tanan. Hindi nga ako hindi ko yung magpasugot sa kung mahingagaw. Hingagawon dapat. Ti mayogid kung mahingagaw bi no. Before sang opening sang klase, bambutsam so at least nga do maka ligwa-ligwa gawa no. Ang mga alagyan sa salakyan pribado man kung publiko sa may distrito karon sang Haro bumutsam sa aton sa Digabanga Kabombo. So update ni karon no sige na check ta diyang area kung balatik may mga nagaobra na kung paano nga ma-repair sa gilayon ang ining damage sa karon nga dalan bumutsam. All right, tamiyag mo balikan ko lang Bobo Jomar. Thank you again. So manang latest no ang iban sa karon plus starta dugang diri sa aton sa nga pangalagan. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Ti nagakadapat nga hingagawon subong ora mismo. No? Kay dako sini nga huol matugan adira kon pabayan, pabuwasan pa, padasunan pa sini adlaw. Dason pangingadlaw, dason simana, opening of classes na sa dason simanaw, pitsa utso. Hindi lang kay mahalitan dira ang mga nag-eskwela sa bahin karon niya sa universidad nga ara dira malapit sa dalan nga naggaluhob. Konti lakip na ang iban pa nga mga estudyante. Hindi lang kay estudyante, pati mga empleyado nga nagalabay dira sa San Isidro Aro. Mapiktuhan sa nga huol. Butang mo lang na baral-baral tapos bayan. Sa aton sini nga mga kabumbo, hindi niya pwede dapat subong dayon. Hitsoho na din nila. Why sila yan sa irason? Hindi dapat nila pagtrabaho na da. Una bes, ginpakayo na ng dalan. Ginlubga nila sa ilan sini nga mga tubo, tapos ang cover, spalto. Tiging concretize, tabunan mo niya kay spalto, ginago. Dapat na kayo nilang ilan sini nga trabaho da. Sa aton sini magkasimanwa. Karon ko magsagad kita di ka hambal nga may posibilidad. Ano na, bumbutsam, nagluob kay substandard. Ibang taon di kitsindi sa substandard mo. Direct taon ta lang, ano ina bumbutsam, ano plastadas na, sa punta tuway luhob, di may luhob, ano man, baldog obra ne? Amo na yung istorya na. Sa aton sini magkasimanwa. Di dapat ne, uhitso na ni, trabaho na ni subong dayon. Di kay karon buwas-buwas pa. May 17 minutos sa kaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa ang pamilya sa biktima sa pagkakalutang sa banwa sa miyagaw nagakangawa kay ang suspect why ni mapriso mo
kaysa kung ano man nga rason ang balsa nga miagaw PNP, no? Naglaps na kuno ang reglementary period. Ti gahilibion kagapon, kagabi ang himata sa nga biktima, kagang informasyon sini naton is that nga Mayo 31 tabo, ti ko na mo sini nga mga mabugat nga kaso, just like murder abe sa aton sini magkasimanwa, miyara ni sa nga 36 oras nga reglementary period. Pinsa 31 na tabo, na itso ko ng mga papili sa dokumento para nga mapasaka ang kaso, di pagkapit sa 2 bunta ko nung plastadas ni nga na delay, binuyan sa nga pulis, di taman basol pulis, kiti may ginasunod man sila nga due process mo, pero na-file sa gyapon, natigayon sa gyapon nga ma-file ang nga kaso, nag-regular filing. Sa aton sini nga mga kasimanwa, pero tido diskonforme ginang pamilya, lakip ng pagkangawa sini nila, nga basi balikan sila to, kay nakagwa iyang nasambitan sini suspitsado, lakip na sina diri karon dugang nga mga balita, kaga impormasyon man na, may rejoinder report si Bombo Krill, nagika naman sa bahin sa Iloilo Police Provincial Office, balikan na madalagkuan sini nga mga balita lokal, sa paray nga pagpangalagad, sa Bomboanay sa Auto, pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 31 to June 6, 2026. Ang Hunyo 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa First Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 5, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Many of your favorite old songs ang saliwat magarule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka Bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kuno opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginhawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo, gumagaan ng buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, kantero, sampatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Ang Pioneer believe sa inyo. Anumang trabaho, diskarte nyo'y pulido. Hanga at saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam naming you do it right. Saludo ang Pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam naming you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Hindi sila kumbinsido nga naglabot punto yang nga na-delay kay pitsa uno kuno itso naman tanan sini nga mga dokumento sandig sa pamilya. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Now, luyag sini nila nga mapasiguro man ang ila seguridad. Kung ano kagano man ang posibleng matabo kay ti nakagwa ang suspect. May ara man karon sang statement diri ang IPPO na tuhoy sinasambitan sini nga concern. Check tanay si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report please go ahead. Bombo Champ nagkangawa karon sa ila sining seguridad ang pamilya sang biktima sining patanglutang sa may banwa karon sang Miag-aw Iloilo sang damlag lang on sa tabo ni Samaria sa Baybay Norte sa Manasambit sining banwa, no? Ang biktima amo ni Elias Alvin 26 anyos during the time sa tabo ning shooting incident sa pagpanglutang sa iya celebrate no sang iya sining kadlawan ining biktima samtang ang suspect amo ni si alias Apa 44 anyos kung sa diin mera sang hindi pag-insidyahan ay bangod nga ang duwani the time nakainom no sang makulubog sining ilibnon. So dito nga nagkuha ni sa karmas ining suspetsado kaginluthang ining biktima nga isa sa tao sa ginatunaan sang iya sining kamatayon. Gilayon man kuno nga naresto ining suspetsado kung sa diin ini siya ang nakagwa no sa presuhan matapos nga naglapse ang iya sining reglementary period. Bombo Champ, no? At the same time, why to we ma-recover sunod din sa pamilya ang armas nga ginagamit karon sa
suspitsado. So sunod diri sa kay alias John o kunining nasambit sa ni karon yang himata man Bumbutsam nga nagakahangawa ini sa ila sining seguridad kasunod sining nasambit sining insidente. Ini bangod nga sunod sa ila nga hindi man sila dapat magpakampante basi kuno nga ti mayara man sige hapon sa dumot ang ining nasambit sa ni karon yang suspitsado kag at the same time bangod nga wala pa nila ma-recover no ang ining armas desono gani diri sa himatang ng tigayon nato diri mapakigangutan ni si alias James no stand corrected sini ginapahayag sang natungdan nga nagapangayo sila no sang seguridad sa bahin karon sang Philippine National Police kung paano nga ti protektaran sila kag at the same time nga away na sang may masulit abis na matabo liwat na kasubong sadto kay based diri sa pagpungsisa naton during sang natabo sining pagpangutang ginapahayag magintayaan pagid na after sang sining shooting incident ining suspitsado tiabo na nga kagawa nila nga dapat nga matapna kag at the same time kun way kun tani no nga nakagwa ni sa presuhan kag kun na file gilayon ang nagakigo sining kaso sa suspitsado so basig nga tawhay na no ang ila sa ding kapabinsaron Bumbutsam. Arebla no babatita ang kabahin sang pahayag ni alias James no ining himata karon sang biktima sang may interview diri sa Bagbo Radio. Oy nga way kami siyempre nakagwa siya mo kag wala pa kami si security si seguridad nga kung ano matabo kay wala pa nakuha ang pusil kag ara siya Way recover no. So na recover ang pusil. Mayo tani kon may pulis nga ano sa amon lo mabantay man daan kay siyempre suspect diyan. Ano kalayo balay ka suspect sa balay nyo? Lapit lang sir daw dira lang sa unahan lang mga ulo ka do pa siguro 15 lapit lang nga muna siguro after sa nakagawa siya nagbalik siya to sa balay na oo sa balay lang hindi wala naman si bana kato sa balay lang kato na so anong ginapangayo nyo karon nga bulig abi nga ma-secure ang seguridad naman nga hindi kami basi balikan or ano man dyan hindi tayo mapakta ng kung sitwasyon kung ano gid man. Pero napailan naman kaso ang suspect. Napailan gani. Pero nakagwa. Amo na pamangkot diyan na ano siya. Kung naingagaw tani file. Kung naingagaw tani file ti mayo Priso siya. Kaya no wala na ingagaw. Kaya na-delay gid ang ano. Ang suspect basi ang kontra niya uton mo malang kamo di man guro. Hindi mo na paktan. Kaya siyempre may nakrimen ka na imo Di mo na paktan ko na nung matabo. No. Siyempre kami ginaibalikan niya ko yung kaso Wala man sa ibang inungon. Nga balikan ako na may baton kami Budlay na. May mensahe ka sa suspect abe? Wala aguro. Amon justisya lang kag sabten lang ko na nung gibuhat siya. Sa utod ko, pamula na. Dugay na nga may siya sa utod mo. So wala mo kabalo wala amo man lang to, mo pa lang to. Pag sa inom-inom kag hubog sila amo na. Wala naman tiba. Ang mangod mo na dumamagamo gid man na siya sabad Hindi man gid Hindi man na siya magamo, may na wala kadlaw lang ganin mo. Sa may tayo mangamaoy pero hindi man gid Amo po birthday naman ba ito? Amo to may simig na dibdib or hindi man paktan ba dapat. Birthday naman ba? Bayam lang dadi. Ang suspect na di ba dira sa una gubra? Oo sa una gabalik-bulig na Subong way na no. Way na. Nga nagupda na sila to. Simikasyon ba? Hindi nagubo kanto sila to. No. Amo na nga naginom sila. Sige, ulat na lang kamo desisyon kana pulkom. No, sige ulat na lang kami. Kung ano giman ang pasada. Pero si Didog tumong file kaso no? Oo, si Didog yun. Priso siya? Oo. Nabuhat naman tanan, parang usisya makuha. Ang buginang napahin naman. Tani matag. Ano ba kilala mo sa utod mo napatay? Wala na sa ligam mo. Naman no? Wala na. Tayo sa kabuot nga bata. Gabuling siya
Yan siya, wala ako di ano ka na. Kasi kung makainom siya daw, maoy pero hindi na tamawag ka maoy, masaway mo na na. Mambala mo na magapati mo. Nabatian ni ang himata kung natuon sa magulangan ang pamilya, no? Siling nasambit sila karon sa siling biktima nga ginabawian sang kabuhi. Bumutsamti sa pamilya sa solihi, no? Nga kung paano nga file ang kaso kag kung may mga dugang sila nga mapagon sila nga ebidensya ang ila sila nga provide agad nga matagaan man sa justisya ang kamatayon sa ila sila karon nga himata pamutsam kag tiya mo na nga kung paano nga gilayon matagaan sa proteksyon ang pamilya sila karon sa biktima kay kung lang tawon ang balay gali kuno sa suspetsado lapit lang no duwa gani kuno metro sa kalayon sa sining pabalay man sang biktima no tiya mo na ang gusto nila nga mangin safe man sila kasunod sining insidente kag at the same time bangod nga ginapahayag nga tiwa ito yan nga daan nga ma-recover ang armas nga gingamit sang suspetsado kasunod sining nasambit sini nga insidente bumutam nga wala ma-recover ang pusil nga gingamit kung budyo maraw. Ate mo ng information na kina sa pamilya nga agin napahayag nga after kuno sang shooting incident do ginhaboy sang suspetsado tigin pangita kuno sang kapulisan pero tigin napahayag nga why man ma-recover ang ining armas sa luthang sa diin niya kuno ginaboy. Gintudlo man kuno suspect ang lugar ng ginhabuyan pero ginpangita kuno sang pulis to tigin napahayag why man to ma-recover. Bumutamti mo na nga lubos nga kangawa nila ang hindi rin masulit kag hindi man sila babalikan kasunod sining insidente bumutam kay tiko ng tawon ang pamilya nga daan mo no ang nabilin sini karon nga naga-hikutar sining kaso o kung sining na file nga kaso bumutamti ka na no pag sining mga schedule sa korte ti sila ning mga ma-present da no kung may mga patawag sila so sila na ang mahikutar sining nabilin sining himata sa naginaliwan nga individual bumutam. Kaya nagakangawa sila nga sa pagproseso sa kaso basi kung may hindi mayo matabo sa iya nga kabuhatan sang suspect amo nang ila sining ginahingyo man nga seguridad. Nga matagaan no sang peace of mind no kag doon din na matabo liwat ang kasubong sinang insidente bumutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa in this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imong sining follow-up report. Check naman nato ng rejoinder report ni Bombo Krill Miliasa kay napagigangutan niya ang Iloilo Police Provincial Office. Ano ang direktiba sini ni Police Colonel Bayani Razalan natuhoy sa nasambitan sining insidente. I-check man naton ang dugang sining mga impormasyon with the Bombo Krill Miliasa saya sining follow-up report. Standby ka mo sa aton sining mga kauturan. Ikaw ng taon naton may posibilidad man kati hindi naman gamo guro niyang suspitsado kati manago na lang ni siya kay na-file na ang kaso mo. Sa aton sining mga kabombo, murder nga daan ang kaso, non-bailable ini. Sa aton sining mga kauturan, kag mabugat ini nga sahi isang kaso. Check ta si Bombo Krill Miliasa. Bombo Krill, sa report, please go ahead. Bombo Chams, no, naghatag diri sa nga mando ang aton diri nga ICPO Director Police Colonel Bayani Razala na angot diri sa natabo nga shooting incident sa Banwa sang Niag-awa. Sino diri sa interview na to ni kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang spokesperson sang IPPO gina-call attention gilayo nila diri ang attention man no sang hepe nga amo diri siya Police Captain Richard Lau. When it comes diri sa natabo man nga shooting incident sa Banwa sang Niag-aw kay diri gin pakayag nga may ara gid man sang late no
pag-submit diri sa ining mga dokumento, rason na gin-release ang ining suspect. But then yung pahayag sang IPPO nga file na gid ang kaso diri batok sa suspect no, which is ang murder. But then sa subong kay na late ini sila kan na-release na ang suspect, ginhatagan diri sa mando sang ato nga provincial director ang MIAG-AW PNP nga i-make sure nga hindi makapalagyo ang ining suspect sa subong nga ginahulat no nga makagwa diri ang warrant of arrest para once nga makagwa na kanu ining warrant of arrest gilayon nga dakpon ang ining suspect kag mapriso para atubangon diri ang iyaman nga krimen nga ginbukata. Kagaging pahayag man ni Police Lieutenant Colonel Solis na ang ining warrant of arrest probably a week or a month pa kung ini siya galing makagwa no o kung ipagwa man diri but then gina-make sure sang MIAG-AW PNP sa mando man sang IPPO nga isiguraduhon ang seguridad diri sang pamilya kay kinabaloan man naton nga amo gid ini ang ginapanawagan sang pamilya sa subong no aside sa pagdakop sa suspect ang ilaman diri nga security, ang ilaman nga safety, especially nga tiara lang man dira sa ilang nga barangay ining suspect kag ilabi pa nga ang iya diri nga armas kusang wala pa na recover sa aton nga mga kapulisan. E naging pahayag man diri ni Police Lieutenant Colonel Solis nga ginamik sure nila diri na ang lihok nga ginaobra sang MIAG-AW PNP may ara sang direktiba nga pangitaon abi or i-locate kung diin ining armas na ginapahayag sang pamilya no nga tiara sa gihapon sa paghinakop sang suspect. And base man diri kay Police Lieutenant Colonel Soles, posible man nga ti magapanaog ini sila sa search of warrant when it comes diri sa loose firearms kay tinibaloan naton nga base hindi pa ini siya legally no nga naka-registered man diri sa suspect so nga tiniara sang possibility na pwede ini sila makapadagdag sa search warrant when it comes diri sa loose firearms. But then, ginapasiguro diri sa IPPO na may ara sa security nga mag-abantay diri sa mga pamilya sa ini nga biktima. Ilabay na no, na tiara ini nga suspect sa area nila diri kay same lang man ini sila nga barangay. So, gina-make sure sa IPPO na may ara sa o kung nagasunod diri ang MIAG-AW PNP to make sure the safety and security sa ining pamilya kantiin pahayag man diri ni Police Lieutenant Colonel Solis nga mahatagan gid sa hustisya ang ining biktima kag maaresto ang ining suspect kay ginapahayag no nga ginahulat-hulat na lang gid sa sumo ang warrant of arrest nga panaog para madakop na ining nasambit nga suspect. So yari ko ba na po ang nag-interview sa nga Bombo Radyo kay Police Colonel Ernest Solis ang spokesperson sa IPPO. Unang-una ma'am no, na-file naton ang kaso nga murder against sa suspect sa natabo nga shooting incident dira sa MIAG-AW. It so happened nga ginrelease ang suspect considering na late no sa pagdala sa prosecutor's office ang aton nga police. It's because nga nagkaroon sila ng gamay nga challenge sa pag-convince sa mga witnesses naton nga execute sa affidavit para mabuo naton ang mga documents sa pag-file ng case. But despite nga na-release ang suspect, ang kaso nga murder na file naton. So anytime no, posible nga magagawa ang warrant of arrest kag pwede naton i-pursue ang naghimo sang krimen. And on the other hand, regarding sa paghangawa sang family sang victim kay nakagwa ang suspect, na direct na naton ang Chief of Police sang MIAG-AW Municipal Police Station nga mag-closely coordinate sa aton nga family sang victim dira sa MIAG-AW, considering nga naintindihan gid naton no ang ilang nga situation kag ang ilang nga nabatyag. And rest assured nga ara ang police mag-extend sang ginakinahanglan nga bulig sang family sang victim. Sir, ang diri sa may bahin sa nga warrant of arrest, mga within sano ina siya sir pwede nga makawagwa para man nga madakpan or maaresto liwat ang ining suspect sir? As to the timeline kung saan magwa ang warrant of arrest, wala kita idea.
Pero amo na siya ang posible nga matabo nga in the next week or next month posible magagwa nga warrant of arrest and pwede man niyaton gihapon mapursu ining suspect. Mm. Ang sabahin diri sir sang iya nga firearm sir kay ginapahayag sang family nga wala pa ini daw siya na recover amo nang isa ka ginakulbaan nila nga base may tendency pa nga makaliwat sa nga pagpaniro ang ining suspect. So kamusta diri sir ang monitoring man sa nga Miagao PNP sir? So dira na siya masulod ang intervention sang Miagao MPS with regard to the directive sang aton provincial director sa Chief of Police nga mag-closely coordinate sa family para maproteksyonan nato ng family. Apo. Sir, sabahin man sa iya nga firearms, may ara pa na basayan sa nga search of warrant man kay ti wala pa diri sir nakita ang iya nga pusil kay tigin pahayag niya nga dugin haboy na diri kana daw sa may dump ti wala pa daw nakuha sang aton nga kapulisan and base daw based man sa family base may other pa ini siya nga mga possession sang firearms man sa iya nga paghinakop sir. May ara mga possibility depende sa prevailing circumstances. Pero anytime kung may mga nakita kitang ebidensya, pwede gid mag-launch sang another law enforcement operation ang kapulisan naton dira sa Miagao against sa suspect. And you mentioned sir with the interventions man and security sa aton PNP may nagkita sir diri nga gin pa-deploy gid mismo sa ila diri nga area subong abi nga adlaw or later sir to make sure the safety of the family. I-follow up pa naton kung anong nagiging specific action taken sa Miagao sa instruction sang aton provincial director nga mag-closely coordinate sa family sang victim para i-assure nila ang safety and security sang family sang victim. Lieutenant Colonel Arnold Solis and spokesperson sang IPPO kay Bombo Champ after sang nabatian diri sang IPPO ang ining nakabuk sa Manusang Miagao gincall out kay Leon ang attention man sa hepe as well as ang investigador nga tusukan ang ining kaso given nga nagasingitan gibno sang hustisya ang ining pamilya nga tinagkatog man diri sa aton sa istasyon kaga amo gid niya ang ginapasiguro sang IPPO nga madakop kadi ipasakat gibno atubangon gid sang ining suspect ang iya man diri nga sumen nga ginbuhat bomba sa. All right. Ini si Bombo Crepan Salis Miliaga, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted news information, basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Krill Miliesa sa imo siniya nga follow-up report rejoinder sa balita ni Bombo Jomar Villa. So kabay pa nga tiyang pamilya nagapamati nga may ara na sang direktiba ang IPPO director nga magpatigayon sa close coordination ang kapulisan sa bahin karon niya sang pamilya sang nalisdan sa aton sinikron niya nga mga kabumbo kag kabay pa kaway na sang ano pa nga matabo dira nga hindi amo sa bahin karon niya sang suspitsado kag sa nabilin nga pamilya sang biktima. 56 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Bombo Crisilugo buwas na gali ang game number 1 sang NBA Finals 2026 sa aton sinikaron niya mga kabumbo, no? Las 8:30 buwas ululupod kita driya sa aton sining mga kasimanwa sa paghatag sa inyo sang live updates sa aton sinikaron niya nga pagplastarman sang mga hinampang sa bahin karon sang National Basketball Association. Buwas kadlaw sa bahin sang San Antonio Spurs. Lunsay ini makabig naton nga mga bataon ang ila sini nga mga players gidyaw, no? Ara dira si Dylan Harper ngang iloya si Maria Harper, isa ka Pinay, no? Si Dylan Harper 20 anyos lang nila. Sus Maria kagusip po. Bataon pa. Si Victor Wimbanyama 22 anyos lang. Si Stephen Castle 21 anyos. No? Si Devan Vassell 25 anyos, so siya ding pinaka edad sa ilaw. Si Julian Champagne, Champagne, no? Oh, grabe man niya pangalan ni Julian sa aton sini nga mga
Kabumbo, no? Ini siya ang player man, no? Isa sa mga masaligan sining players sa San Antonio Spurs. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Champagny, no? Champagny. Amo ni siya ang pag-pronounce ang last name ni Julian Champagny. Isa sa mga makabig naton sharpshooter sa San Antonio Spurs. Isa pa nila kaupod, amo iya si Carter Bryant, 20 anyos. Rookie. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Now, ang team subong sa San Antonio Spurs daw kasubong nga ginapaanggid man sa mga players sadto, no? Sa San Antonio Spurs way back sa tiyempo ni Tim Duncan. Di ko nagapangita ka kuno sang cheat code nga big guy sadto anay si Tim Duncan. Subong ya kuno si Wimby na, si Victor Wembanyama na. Kung nagapangita ka naman sang speedy guard, no? Nga nagascore sa tong tiyempo nila ni Duncan, ara si Tony Parker, no? Subong iya, ti ara si De'Aaron Fox. Kung walis naman nga may tira sa gwa, may penetration, shifty, walis, sa tuanay, Mano Ginobili, subong, ara si Dylan Harper. Kung two-way wingman, ang imo sining ginapangita, sa aton sinima kasimanwa, sadto, ara si Kawhi Leonard. Subong, ti ara si Stephon Castle. No? Kag sa nasiling na naton, sharpshooter, sa aton sinima kasimanwa, sadto anay, ara si Danny Green, subong iyang tsimpo nga henerasyon, ara si Julian Champagny. Sa aton sini karon niya mga kasimanwa. May trivia pagid dugang sa aton sini nga hatag palamati. Pero tingbon taguro na buwas ang iban pagwaon nato na Bombo Chris. No, sa aton sini nga mga kasimanwa. No, kay do may mga prediction na diri nga nagagulwao sa aton sini nga mga kabumbo kung sino magkampiyon sa 2026 NBA Finals. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini mo lang mo ang korman, Bombo Chama Blanco, gabilin sa imo. Sang manayanayang hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account.
Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 31 to June 6, 2026. Ang Hunyo 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 5, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Many of your favorite old songs ang saliwat magarule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente
kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayang hapon sa tanan, oras sa Pilipinas, it is now 9 minutes after 2 o'clock. Ini si Tita Regine. Welcome. Sa kahapon lamang program on a Wednesday is the 3rd of June 2026. Sana to, bulan sa Mayo pa lang, no? Tapos subong Hunyo na kita, kag medyo maulan-ulano na ang aton nga panahon and we welcome that. Well, I also welcome you, mga kabombo sa sininga hapon sa itong liwat nga pag-updanay, diri sa kahapon lamang program. Check ko lang ang mga istorya ninyo dirang aginhimo. Kumusta naman? Na-email nyo na? Kung wala pa, paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton in the news. Send sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga atras abante pa kung mag-share or not sang ilang mga istorya, go na, Gina, para nga mabasa na natin diri sa KLP. So welcome of the night kita this afternoon. This is Tita Regine once again welcoming you sa KLP with a song from Kimberly De Leon, No Batteries Required. Good afternoon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design.
just rise with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Kimberly De Leon, no batteries required. Clothings for wear and tear, okay gida yan, no? That's very practical. But it doesn't apply sa ating heart. Wear and tear, doon di pwede. 15 minutes after 2 o'clock, welcome sa Liwat Diri sa Kahapon Lamang program. Kaupod yun na si Tita Regine. And ma-start na ko ha with our story. There is Sininga Hapon. First story. May mga stories kita. But we have our first story and this is from Lola V. Sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Good afternoon to all the avid listeners of Kahapon Lamang program sang Bombo Radio. Luya ko i-share ang istorya sang akong kabuhi, kagabay nga mapulutan ini sang leksyon sang aton nga mga tagpalamati. Tita Reg, tagua lang ako sa pangalan nga Lola V sang Iloilo. I am now 70 years old, happily working as a full-time lola to my 5 grandchildren. Ay, the best job. So, 18 anyos ako, ginpa-eskwela ako sa akong ginikanan sa isa ka exclusive school for girls sa Haro. Bango dira, medyo conservative ako nga type. Conservative. Wala pa ako ya attraction sa isa ka lalaki, kay ti ako mismo lalakinhon. Diri sa amon sa Banwa, may ara ako lalaki nga kontra ko gid kay kahambog. Sang isa ka bes nga naghalin kami sa simbahan, nagpamatchoy kami isang amiga ko nga apa or mute. Abaw, Tita Reg, ang amiga ko nga apa, nagasiga-siga ang mga mata. Abi ko na dunlan siya sa ginakauna mo, tapos ang balya, may nuwapo no, sa miyak lamina. Kay gali, may guwapo nga soltero sa pihak la mesa. So pagtapos namon kaon, nagpalapit ang mga soltero, kag naghambal sa amon, nga ginbayran niya na ko no. Ti siling ko, salamat sa nagbayad. Siling ko pa sa isip ko, ari naman ang lalaki nga hambog ho. Pero sang ginahimutaran ko na siya, ay abaw, kagwapo gali sa iya. Daw na factory reset ako sang nakita ko siya.
So tawagon natin siya sa pangalan nga Mr. V. Nadugangan ang kainit ko sa lalaki nga ini. Kay ginabalan niya ako nga kung magtalikod daw birhen, magatubang daw sigben. Ay, sorry. Ang sigben pala, Tita Regine, isa ka malaway nga mythical creature sa Visayan folklore. So, sabat ko sa iya, sigbin, at least birhen. Hindi mo ako makuha over my drop-dead, gorgeous body. Baw ang tuntuya, gayuhom-yuhom lang. Di ko din nag-blush ang akong guyang ato sa Washington Apple. Amo ni gali ang feelings ng babae nga titibo-tibo na ang puso ay titibok-tibok. Char lang, Tita Reg. 70 years old ha. Grabe ang mga linyada mo, madam. Anyway, to continue. Later on, my best friend from Haniway invited me to go with her to a fiesta in Guimaras. Samtang nga nagapululong ko kami sang friend ko sa lamesa nga kawayan. Sa uluunhan, may lalaki nga nagatalikod. Siling ko, do ka familiar how? Abaw, Tita Reg. Nasalamukan ako sa ginainom ko nga buko juice. Kaya nakita ko naman dito si Mr. V. This thing called tadhana. So nagdisco kami sang ako nga best friend nga babae. Kaya natabuan man nga may taga-Leganes nga mga marites nga atuman sa diskohan. So amo ni sila siguro, no? Ang mga sinaunang marites. Joke lang, tita. Pero sa seryoso nga istorya, wala ako yan nagasapa kay Mr. V. Kaya nainit gid ako kung makita ko siya. Tuod gid Tita Red, sa kambal nila nga, there's a very thin line between hate and love. Oh, di ba? So siya man lang yan na guys, sunod-sunod sa amon kay ti naggrupo lang kami sa diskuhan kay kasi Mario man lang mo, kumbaga, kasi Mario mentality. So dito, nagbaile kami. Kaya sa oras man nga ato, naguyatay kami kamot. Abaw, ang mga ancient marites, nagapanabon sang abaniko sa guya, samta nag-istorya. Kay gali, ako na ang ginaistoryahan nila. So pagabot sa balay sa Leganes, nakibot lang ako sa ginambalan ako ni nanay ko nga, naganubyo-nubyo ka na gali, V? Ato nang nubyo sa munisipyo, ginpadakop ko sa paryente nga pulis. Ay, abaw, padakop sa pulis. Kulbaan man ako, Tita Reg, kay matsyag ko. Sa mga oras nga ato, dugin bungguan ako sang truck. Ikaw bala, hambalan nga ipakasal ka on the spot? Nga kamot palang gani, iya ang natandog sa imo kalawasan. Ay, ay, ay. Panira, gidya ang mga merites. Salin pa sa panahon ni kupong-kupong, Tita Reg. Pero anong magagawa natin? Ang mga babae sang una, meek and submissive. Tita Reg, ginistorya ni nanay si Mr. V nga, mabuhi mo na ang bata ko? Ay, abaw, mabuhi ang bata ko. Isabat niya, mabuhi gani ang manok nga nagapangay lang. Tawo pa kung mapisan man lang. Samtang gayuhom-yuhom nga nagaduko ang ulo, amo na ang iya sabat. Kag nabudol sang sabat ni Mr. V si nanay. Si nanay naman nga istrikta bala nga klase nanay. Abiya kung may relasyon kami sa amuto nga laki. All of a sudden, I was shotgun married to a man I disgust the most. Ang tuntoya siniswerte. Pero, amat-amat na nga nagahumok ang akong tagipusoon, Tita Reg. Uy, yun naman pala eh. Kung sa lingwahe ito sa mga panahon, amat-amat na ako nga nagiging marupok. Abaw, marupok. Sa adlaw sang amon kasal, nagambal ang pare, hindi siya magkasal sa amon kung wala ang iya nga birth certificate. Di pa'y lipay pa ako secretly, kay sining ko, tani hindi na mag-abot ang birth certificate niya para hindi madayon ang amon nga kasal. Wala pa kuya 100% na luyag sa iya.
Ang akon nga ka MU or Mutual Understanding nga taga Cebu, nagpauli pagkasal sa amon kag nagtambong man. Ahay, kaluoy lang sa iya. Kay daw gintakpan siya kuno sang langit kag lupa. Siling ko, tani hindi pa ko yung magpakasal. Gusto ko pa mag-enjoy sang akon pagkadalaga. Apang, wala gid ako may nahimo. Kay ti, nag-abot ang iya nga birth certificate. Pagkatapos ng amon kasal, mismo, nagtaklas ako ya sa truck kag nagkadto sa Pasig para magpaliwaliwa. Imbis nga honeymoon niya, ay nagpang-os kuya akong tubo sa Pasig. So, after a week pa niya, matandog ang sigben. So, amo na ka-conservative ang mga tao sa tuig 1975. Tita Regine, ang akon nga bana, tricycle driver. Di balaan naman naton, basta driver, sweet lover. Hindi man siya galing, babaidor Pero ang mga angkas-angkas sa tricycle, kada umpok karon sang karito sa bato, buo mo man ang ilang nga kupo-kupo sa bana ko. Ay na-stress naman ang lola mo. Tatlong amon kabataan, 2 ka babayi, kag 1 ka lalaki. So nagbata na ako sa amon subang. 1 ka bes, nagkadto si nanay sa balay, kay bago pa lang ako give birth, nangakig si nanay kay hapon na ato, apang wala pa ang akon bana makatigang. Hindi man gusto si nanay nga ma-postpartum ako. Siling ni nanay, Divey, butangi isang bugas ang kaldero. Para pag abot sang bana mo, bugas ang makitaan niya kag hindi kanon. Sa kainit sang akon bana, nagsiling siya nga, nagpangasawa gani ako para pag-abot ko sa balay may kanon ako. Nagutoy-utoy lang ako kadlaw, Tita Reg, kag sige lang niya akon padede sang akon baby. Kumbaga, kinakadlawan ko siya, kay na-prank ko siya. Ay, abaw, prank. So nakibot na lang ako, gagindakop ni Mr. V ang gasolina, kaginbo sa yalawa, sa yala, para guro magdrama sa akon. Tita Reg, disgrasya. Nagindakop siya sang kalayo, halin sa kinki, kag nagkarab-karab gid ang bilog niya nga lawas. Gulpi siya nagdalagan sa kusina, kag disgrasya man, nagindakop sang kalayo ang amon kortina. So nakita niya na nga nasunog ang amon nga kortina, kinulbaan siya, nga basi masunog ang amon nga balay. Gani, dasig niya ginlalas ato, kag nagdalagan sa bubon, kag magsalom nga daw sa turagsoy nga nilagpang sa katumbal. So pagtakas niya sa bubon, nag-aso-aso pa siya, para madula ang nabilin nga kalayo, nagligid-ligid siya nga daw sa pantat nga namalhan. Sus, tita, dumasumpit ang ihi ko kag luha sa 99% kakulba, kag 1% kahamot. Mayo lang wala ko nahaboy ang akong bata sa dalong balay, kag maglumpat man sa bubon. Tita Reg, ang buhok niya nga straight nga daw buhok sang artista nga si Jay Ilagan. Jay Ilagan, patay sa una. Nahimo kulot nga daw buhok sang ati. Ang gwapo niya nga tsura, hindi na mapuslan, kinag-agom gid siya sang 1st degree burns. Ginhilanat siya, kagindala namon sa paryente namon nga doktor, kagang akon nga utod nga nurse ang nag-atipan sa mga pilas ni Mr. V. Naluoy man ako sa akon bana, kay lahog man lang galitan ni ato sa akon, para adlaw-adlaw na ako magtigang, para pag-abot niya, makaon na lang. Ay te, prank man gali ato niya sa akon, ay abaw, prank. So sa kaluoy sa akon mother, sa natabo sa husband ko, nga siya man ba nagsuggest to sa bugas sa kaldero, imbis nga cooked rice, ginbaklan kami ni nanay isang pampasahero nga jeep. Didto na nagsugod ang duda ko sang ginatawag nga driver, sweet lover. Kadamo na sang iya admirers. 25 years old pa lang ang akong husband sa mga tiun nga ato. Student sa mga universities ang kalabana nagalagas-lagas sa iya. Isa ka bes,
May kolehiyala nga nagkadto sa balay kag namangkot sa akon kun ara si Mr. V. Tungod masako ako, ginsabat ko siya nga wala diri. Abi ko lang sa bayi, relative niya nga nagapangita sa iya. Galitimo, gapangayo siya nga buligan siya sang akon bana nga ipahulog ang iya nga ginadala. Kay nakasugid kuno nga akon bana sa iya nga may kilala siya nga nurse. Tiyang utod ko bala Tita Reg. So wala ako nagsugid nga asawa ako ni Mr. V. Sudan naman sadto manok nga may ubad. Ti pag-abot sa bana ko, ginambalan siya sa babae nga ang timbang nyo lang ang ginistorya ko. Abaw. Nag-violet dayon na akong tsura, Tita Reg. Do timbang na gali tsura ko? Bawdo sa biyakon ko sa mainit nga laon sa baboy ang babae. Kaga akong nga bana. Pero gin-control ko lang ang akong nga raging emotions. Sa makaon na tani sila. Why, ko balaging tikwang ang lamesa? Kundi nagsamo ang panit sa pinanitan? Gulpi lang naghambal ang bana ko, siling niya. V, wala kami niya relasyon sa babae, ah. Nagkadto ng diri siya kay ipahulog ya ang ginadala ya sa imo utod nga nurse. Tiyang babae, gadi nursing student, kaghalin sa isa ka manggaranon nga pamilya. Nagwalwal ko na siya, upod ang iya mga barkada. Di kundi naghabok. Wala man siya kuno kabalo kung sino ang tatay, kay tisiningin niya, hubog siya, kagatalikod man siya kuno. Pagkitaay nila sa akon utod nga nurse, ginlaygayan lang siya. Kagmayo lang, kay na-convince man, nga hindi na lang pag-ipahulog. Kag nagpangayo lang man ako sa pasaylo, kay nag-jump into conclusion ako without having enough evidences first. In the long run, I learned to love my husband. I am blessed to have a good-hearted and responsible spouse. Love is the most beautiful feeling in the world, and it made me feel like I'm a natural woman. So kaagi kami sang husband ko stay for 1 year sa Singapore. Kaya request kami sang employers ng akong nga domestic helper nga bata nga mag-gardener sa balay sang iya amo nga Chinese Singaporean. So bata iya among domestic helper. So ang bata ako nga ini nakapamana sang foreigner. Kaya syempre, maganda ang ating lahi. Na love at first sight ang yabana nga afam. Kaya syempre, maanyag, dalagang Filipina. Subong, dito na sila officially nag-migrate sa New Zealand, kagang ilang nga paghigugmaanay, nagbunga sang duha ka mga gwapo nga kabataan. Nakabakasyon gani ako dito sang 2020, galing naabtan ako sang pandemic, so extended ang akon nga stay dito. Nakauli ako diri sa Leganes sang 2021 na, kag malipayon nga nagapangabuhi upod sang akon mga apo sa bata ko nga lalaki. So napatay na ang akon nga bata nga lalaki due to a certain heart disease. Kag ang iya mga bata, ako ang nagaatipan. Siyempre, baskog pa sa karbaw ang lola nyo, 70 years old pa lang ako, kag very alive and kicking. Ang isa ko kabata nga babayi, sa Dubai naman naga-work, kag established naman. 2016, napatay ang akong husband due to cardiac arrest. Kag always, my void space sa akong nga heart. I know I will never be the same without the love of my life, but life must go on. I miss him every day, and without him, I know part of me also died. Diri ko na-realize nga absence makes your heart go fonder. Ang akon mga apo kag ang akon mga alaga nga tanom amo nagahatag kalipay kag motivation sa akon. God is always good to me and I will always praise Him forever. Ang mahambal ko sa mga kabataan subong, kabudlay mga buhi. Especially may economic crisis kita subong. Kung ako sa ila, hindi ka mo danay magpadaso-daso mga buhi. Enjoy ninyo ang inyong nga pagka-single. Don't rush into marriage because there is time for everything as long as you know how to wait.
Pray to God to give you the man that's right for you because He knows what's best for us. Diri ko na lang tapusan akong malabag ang istorya kagabay nga mapulutan maninisang aral. Salamat gid Tita Reg. Ari diri akon nga mobile number sa liwat Lola V sang Iloilo. What an amazing love story you had with your husband. Imagine, nagpasugot ka nga magpakasal sa ilang, hindi ka pa sure sa iyong mga feelings. Amo ginang husto, ginatawag nga nagpatad ka gidya, Lola V. Ginpatad mo gid ang mga futuro sa kay Mr. V. Pero you know what? Your marriage was blessed and along the way, to kadasig man lang, no? Nga nagtubo ang iyong mga pagpalangga. Correct ka. There's a thin line gidman lang between love and hate. Kag do nag-apply gid na sa inyo nga duha. Sooner, no, na fall in love ka naman sa iya, maybe kadama man sa iya nga mga good qualities. Abing mo lang, no, nga si hambog siya, abing mo lang nga daw, hindi mo type ang iya nga paminatasan, kay gali, dira ka man na fall. Siguro ang mga weaknesses mo, na gets niya gid. Kag nag-work ang inyong marriage, nag-work ang inyong relationship. I do not know, kung may mga kabataan, pasubo nga sa amo lang na iya kasimple, mapasugot. Balon sa mother, pakasal ka mo. Kaya nag-uyatay na kamot. Grabe ka powerful ang mga marites adto, no? Nga na-convince gid nila ang imong mother nga minatabo na gid sa inyo. Bisan nga ang natabo lang is ang pag-uyatay lang gid sang kamot. Anyway, I enjoyed your story and although ka very light nga daw may pagka-comedy ang mga pagplastar diri, but we can sense the seriousness, especially sa message nga ginbilin mo diri sa amon tanan. So thank you very much. You are being inspired by your 5 grandchildren kag sang imo nga mga katanuman dira. So enjoy life every day. And continue writing please. Diri sa kahapon lamang program, I'm sure a lot of things are happening sa imo nga life subong that makes you more beautiful, that makes you smile every day. Salamat gid sa liwat Lola V sang Iloilo, Groovy Lola V sang Iloilo. Alas 2:35 nga nga oras, magapanabalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sa baylo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga na-antisipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda. Balikitan diri sa kahapon lamang program, tuloy-tuloy man kita sa pagbasa diri sang istorya nga ginpatpat sa aton ni Mr. MSS ang Quezon City, chapter by chapter. Kumbaga blow by blow nga account sa mga nagkalatabo sa iyang kabuhi. So I guess this is already chapter 3 or part 3 na sa iyang pagsaysay sa aton. Ever dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa liwat sa imo Tita Regine, sa management and staff sa Bombo Radio Iloilo, kag sa matag palamati sa imo matahong kanagahati sa inspirasyon nga programa ang kahapon lamang.
Tita Regine, sa adlaw nga ini, May 28, ginaobra ko ang sulat ko, nga nagatulo ang luha ko, tungod sa dako nga paghinulsol ko. Kun nga nga nagpasulay ako sa mga babayi nga nagakinahanglan sang kwarta, kabaylo ang ilang alawas. Pero sa mga masunod ko pa nga mga sulat ko isaysay ini sa imo. Subong, bisan nagapalang buron ang mga mata ko tungod sa mga luha, I will try my best to continue writing my story. Tita, sa natabo kami ni Candy sa adlaw sang birthday ko. Nakahibalo ako nga hindi mo siya gihapon magbusong. Hindi siya magabusong kay nag-withdrawal man ako sa iya. Although I must also admit nga may dako na nga pagbag-o sa lawas kag paminsaron ko, kay napukaw na ako. Ang akon nga lustful desire, tita. Momentarily, nadula ang mga pagkabalaka ko kag kahadlok nga mahibaluan sang iloy ko nga wala ako nakaeskwela. Sang tion nga to, ang akon langgid na batyagan ang nangin isa ang lawas namon ni Candy, kag nakita ko siya as a whole. Amo lang gid na ang sulod sang utok ko. It was like I've been fallen into a deep ravine, but I do not want to be rescued, kay daw mas safe ako nga ara sa idalom sang bangin. Wala ako na ginapamensar nga ako gali ang naimpluwensyahan ni Candy sang sa siya ang mapabag-o ko. Nagambal siya sa akon. Ayan ha, ngayon napatunayan ko sa'yo, ikaw ang nakauna sa akin at virgin pa ako. Ngayon, si Ivy pa din ba ang iniisip mo? Sabat ko sa iya, samtang nagahigda kami sa kama, hindi na. Ikaw na ang laman nitong puso at isip ko. Dahil ang nasa isip ko noon, basta kung sino ang una ko, siya ang mamahalin ko. Hindi ko iniisip na ikaw yun, pero eto na tayo. Wala nang atrasan, pero alam pa din naman natin na hindi ka naman mabubuntis kasi nag-withdraw ako. Paano si Reggie? Nagsabat siya sa akon. Si Reggie amo niya ang boyfriend ni Candy. Nagsabat siya sa akon, wag mo nang isipin yun. Sa'yo ko ibinigay ang katawan at pagkababae ko, kaya ikaw ang mahal ko. Pagkatapos, tita, nagbangon na kami kag nag-ilis kag nagwa sa kwarto nga daw sa wala lang sang natabo. Wala gid sa nakahibalo sa idalom nga mga tawo nga may milagro kami nga nahimo. Do sa normal lang kami liwat, hasta mag-abot ang gabi nga makapauli ang mga utod ni Candy. Pagkaaga, balik naman ako sa normal routine ko, pero nagka-emergency sa bakery. Kaya hindi makatrabaho ang driver nga si Henry, kaya ginatrangkaso, kaya kinahanglan ma-deliver ang mga tinapay sa ilang mga customers. Gipamangkot ako ni Zell kung pwede ko no ako makadrive. Sabat ko, kaya ko naman, kaso hindi ko alam kung saan-saan yan i-deliver. Nagsabat si Zell, ituturo naman sa'yo ng pahinante kung saan kayo pupunta. Basta mag-iingat ka lang din, ha? Dalaman sang luyag ko, Tita Reg, nga luyag ko gid mapa-impress si Zell nga masarangan kong ma-deliver ang mga tinapay. Kundi naligo na lang ako kag nag-ilis para ako na lang ang mag-drive para ma-deliver ang mga sari-sari nga klase sang tinapay. Ang mga tinapay gali, Tita Regine, mga pang-hotel quality ini siya, nga mga loaf breads, burger buns, hotdog buns, etc. 20 deliveries gali ang nahimo ko, Tita Regine, mga hotel sa Makati, mga motel, grocery, kag sari-sari store ang ilang mga customers. Ang duha ka dako nga hotel ang nadeliveran ko sang time nga ato, ang Intercontinental Hotel sa Makati kag Dusit Hotel. First time ko nakasulod sa ilang receiving area. Ginpadiretso kami sa mga staff sang hotel sa cold storage. Kay didto kuno namon ibutang ang mga tinapay para ma-preserve. Pagkasulod ko sa cold storage, upod sang pahinante kay 50 packs sang loaf bread ang amon ipaga-drop off. Hambal niya sa akon, pwede ka kumain ng mga makakain dito basta wag lang ilalabas. Sabat ko, sigurado ka? Sabat niya liwat, oo,
Kasi nabubulok lang naman yung iba dyan kapag hindi nagagamit at na-order sa loob ng hotel. Di kundi nagkaon ako sang green, kag red grapes, cold cuts, ham, etc. Bisan malamig, sige lang, kay first time ako nakatilaw sang pagkaon sa hotel nga libre. Why, nasubong ang Intercontinental Hotel Tita Regine kay nagsara ini, kagin demolish sang 2015, kagin patukod ang isa sa mga moderno nga malls subong sa Makati. Natapos ko ang pag-deliver sa bilog nga adlaw nga wala man ako nagka-problema. Wala ako masita sa karsada kag nadakpan nga student permit lang ang akong lisensya. Abi ko madali lang kag hindi maabutan sang bilog nga adlaw. Pagpanaog ko sa delivery van, nakabatsyag ang hawak ko sang palanakit kag pangalay. Hambal ko, mabudlay magali mangin isa ka delivery driver? Wala untat sa kapanaog sa van. Sa makita ako ni Zell, ginkumusta niya ako kung ano ang nanging experience ko sa pag-deliver. Hambal ko, okay lang, masaya na nakakapagod. Nakakain ako ng mga pagkain sa hotel. Nakibot siya kag naghambal. Aba, talaga? Buti may libreng pagkain doon. Sabat ko, doon kami sa loob ng cold storage kumain. Yung gastak doon, pwede pala bawasan kasi madami. Yung pahinante ang nagturo sa akin na pwede kumain. Sabat niya liwat, aba, ayos din kayo ha? Sambal ko, sige Ate Zell, akyat na ako sa taas, naninibago lang ako kaya masakit ang bewang ko. Nangalay yata maghapon, nakaupo sa van sa pagdadrive. Dayon palagas niya. So, paano? Pwede ka pa ulit kung sakali walang driver para masabi ko sa kanila ni boss na pwede ka mag-drive. Sabat ko, sige. Basta kung pwede mo din masabi sa kanila na tulungan ako kapag ginawa ko ng professional yung license ko. Willing sila gumastos. Ako magda-drive kapag walang ibang driver. Sabat niya, sige, sasabihin ko. Nagsaka na ako sa ibabaw. Kagsang makita ako ni Candy, samtang nagapungko sa sala, kay nagapamati sa radyo. Nagtindog siya, kagin sugata ako, kagin hakos, kagin halukan. Pinamangkot niya ako. Kumusta ang maghapon ng love ko? Napagod ka ba? Kawawa ka naman. Naranasan mo malanghap ang usok ng Metro Manila. Gusto mo i-massage kita later? Sabat ko, okay lang. Okay lang ako. Naninibago lang at medyo nananakit at nangangalay ang bewang ko. First time eh. Ganito pala ang feeling ng delivery driver. Pero enjoy ako kasi nakakain ako ng pagkain sa hotel. Sabat niya, ay, ang daya mo naman. Hindi mo ako inuwian ng pagkain? Sabat ko, hindi naman pwede iuwi yun. Sa loob lang ng cold storage pwede kainin kasi bawal ilabas. Tita Regine, makaligad ng isa ka bulan. Nalingaw na ako nga naging extra delivery driver. Kay binuligan ako sang boss ni Zell na maka-upgrade sa driving license halin sa student permit pakadto sa professional driver's license. So in short, nangin part-time employee ako sa bakery. Gani, bisan pa paano, may kwarta ako nga mabaton. Nalipatan ko na nga may iloy ako nga nagakabalaka sa akon, kag nagasalig nga nakaeskwela ako. Doon nangin okay naman ang kahimtangan ko. Nangin masadya ako sa luyo ni Candy. Bisan pa sikreto ang relasyon namon. Natago namon ini nga wala sa nakatukib. Sila ang nangin pamilya ko sa malipot nga tion. Makakwarta ako kung nag-drive ako sa pag-deliver. Amat-amat nga nakabisado ko ang mga dalan sa Metro Manila. May isa ka best pagani nga ang ruta sa delivery ko magaagi sa apartment nga ginistaran ko kaupod ang tito ko. Abi ko, Tita Regine, okay na ang tanan, wala na ako sa mabatyagan nga problema. Tubtob isa ka adlaw sa bulan sang Hulyo. Pagabot ko halin sa delivery, pagsaka ako sa second floor sang ginaistaran namon, naabtan ko si Candy, nga kaupod si Reggie, kagang ila auntie halin sa makatarungan.
Luyag ko no magbisita ni Reggie kay Candy, kinahidlaw ko no ini. Ang malain pa, nagahigda si Candy sa carpeted nga salog nga nagaulon sa legs ni Reggie. Nakabatsyag ako sang tama kalain, Tita Regine. Nangimon ako sang todo-todo, pero nagpugong ako kay wala man sila nakahibalo nga may relasyon kami ni Candy. Nakita man ni Candy nga nagpalang mula ako, pero deadma lang siya nga daw nalipay pagani nga nakita niya nga nagapangimon ako. Hindi ko masarangan nga makita ang ilang sitwasyon. Gani naghambal ako nga manaog ako. Ginpangita ko si Henry kag ang pila ka trabahador kag ginhagad ko sila nga mag-inom. First time ko mag-inom, Tita Regine, hasta mahubog ako sang todo. Ginpamangkot nila ako kung nga agulpi lang nila nakita nga nagainom ako, samtang wala man ini nila makita sang una. Kagambal ko sa ila nga wala ako nagainom. Ginhambal ko na lang nga may ginadala lang ako nga mabugat nga problema. Tungod sa kahulugbon, natulugan ako kag naagahan sa idalom sa may bakery. Namarasmasan ako nga ginakagat sang ilaga ang dughan ko, pero wala naman ini nasamad. Nagpanaog si Zell, kagin pamangkot niya ako kung ano ang natabo sa akon, kag kun nga nga nagpahubog ako. Nagbalibad na lang ako, sang iban nga rason. Bisan paano, nagpabatsyag sang concern sa akon si Zell, kay nakilala niya ako nga wala nagainom. Pero first time niya ako nga nakita nga nahubog. Tungod sa natabo, tita, naglikaw anay ako kay Candy sang pila ka adlaw, kag wala na ako nagaatipan sang ilang nga palamahawon. Ang ginahimo ko, nagaupod na lang ako sa pag-deliver. Bisan ara si Henry para siya ang mag-drive sa pag-deliver. Nakatatlo ako kaadlaw nga nagalikaw kay Candy, tubtub nga hindi na niya masarangan, nga wala ko siya ginasapak kag ginaatipan. Ginpalapitan niya ako kag ginpamangkot. Ano ba ang nangyayari sa iyo? Bakit mo ako iniiwasan? May nagawa ba akong hindi mo nagustuhan? Ginsabat ko siya. Hindi mo ba alam ang sakit na naramdaman ko nung makita ko kayo ni Reggie? Nakahiga ka pa sa mga legs niya, ang sweet niyo sa harapan ng tita mo, samantalang may nangyayari na sa atin. Hindi ko lang masabi na nagalaw na kita. Hindi mo malang naisip na nasasaktan ako sa nakita ko? Bali wala lang sa'yo na naglasing ako? Dahil sabi mo wala kang kasabay sa pag-aaral, isinakripisyo ko ang pag-aaral ko. Dahil sabi mo wala kang kasabay sa pag-aaral. Nagpa-impluwensya ako sa'yo. Yung nanay ko na nasa abroad, hindi ko na matawag-tawagan dahil hindi ko alam kung ano ang mararamdaman niya kapag nalaman niya na hindi ako nag-aaral. Tapos ganun-ganun lang sa'yo ang lahat? At nagawa mo pang ipakita sa akin ang sweet ninyong dalawa? Sige, kung kayong dalawa pa din naman pala ang magjowa, aalis ako ngayon. Pupunta ako ng Las Piñas kay Ivy at kakausapin ko siya. Nagsabat si Candy. Hindi ka aalis. Dito ka lang. Sige, babawi ako sa'yo. Basta huwag ka lang umalis. Sorry kung nasaktan kita. Tara sa kwarto at aalisin ko yung pagsiselos mo. Tita Regine, ambot kung ano ang may ara kay Candy. Pero daw ido ako nga madali niya mapasunod. Natabo kami liwat, pero sa pensar ko, para hindi na ako mahampangan pa ni Candy, wala na ako nag-withdrawal, Tita Regine. Nakibot man siya, pero wala siya naka-unhook sa akon, kag ginhakus ko siya sang hugot, kag wala siya nahimo. Pagkatapos, Tita Regine, nagibi siya, kay nakahibalo na siya sa mga matabo sa mga masunod nga bulan. Magabusong siya. Ginambalan ko siya. Kasalanan mo din naman kasi. Pinaglalaroan mo lang ako, kaya yan lang ang tanging paraan para makasiguro ako na hindi ako talo sa amin ni Reggie. Total, andito na din lang tayo. Bakit hindi na lang natin lubusin? Wala na siya nakasabat, kundi naghibi lang siya nga naghibi. Binilin ko siya kag nagwa ako sa kwarto. Pagkasunod nga adlaw, nanginlain na
ang pakitungo sa ako ni Candy. Ginasupladahan na niya ako, bisan ano nga gamay nga butang, ginapakita niya sa akon nga permi siya akig. Nakabatsyag ako nga daw matuod ang panagupnop ko, nga ginahampangan niya lang ako. Wala ako na lang siya ginasapak, nagpadayon na lang ako liwat sa normal nga routine ko. Ginabalan ako ni Zell, Tita Regine, ngagin pamangkot siya sang boss niya, kung luyag ko na lang ang mga regular delivery driver nila, kay naghambal naman gali si Henry, nga plano na niya kuno nga mag-resign, kay mapauli na siya sa ila sa probinsya. Hambal ko, kung okay lang kay Zell na mag-obra ako, wala man kaso sa akin. At least makakwarta ako pero mabuhinan na ang pag-atipan ko sa sulod sang balay, pero ginsiguro ko man gihapon nga may palamahawon man sila sa gihapon sa aga antes ako maglakat para mag-deliver. Naghambal man si Zell nga wala man problema sa iya kay pwede man namon abululigan tanan ang ulubrahon kon weekends. Tita Regine, wala ako gid na huna-huna nga sa edad nga 17, ang plano ko nga makaeskwela sa college, nangin isa ako ka-delivery driver. Na-experience ko ang adlaw-adlaw nga nagamaneho sa dalanon sa Metro Manila, nagaantos sa init, kay wala man aircon ang van, bisan fan wala man. Mixed emotion man ang mabatyagan ko, kay amo na ini ang nangin bag-o ko nga chapter sa kabuhi, halin sang maglayas ako sa luyo sang tito ko. May kwarta ako bisan paano, pero halin na ini sa kakapoy ko. Si Candy, bisan pila na kaadlaw ang nakaligad. Wala man siya gihapon nagabag-o sa akon, kundi permi na lang siya akig. Gani ginambalan ko siya. Candy, ano na ba nangyayari sa'yo? Bakit palagi ka na lang nagagalit sa akin? Sabat niya. Tinanong mo pa talaga ha? Paano kung mabuntis ako? Bakit kasi hindi ka nag-withdrawal? Sabat ko sa iya. Sino bang nag-umpisa nito? Wala akong kaalam-alam sa mga bagay na yan. Ikaw ang nag-impluwensya sa akin. Dapat nag-aaral na nga ako ngayon. Palibhasa, naghahanap ka ng damay. Nagawa mo akong paglaruan. Ngayon, yung nanay ko, wala nang balita sa akin. Si Ivy, hindi ko na din napupuntahan. Sige, anong gusto mo? Umalis ako dito? Pwede naman, ikaw ang nagpabago sa akin. Ginising mo ang kamalayan ko. Wala na siya nagsabat, Tita Regine. Dugang ko pa sa iya. Kung mabuo yan, hindi kita iiwan. Paninindigan ko yan. Hindi ako tumatalikod sa responsibilidad. Kahit alam ko mahihirapan ako, pero ang importante, may makikilalang ama ang bata. Kapag nanganak ka na, kung talagang mabubuntis ka nga. Pagaligid sa isa ka bulan, Tita Regine, wala na siya ginduaw sang iya nga bulanan. Pero na lang siya nagahigda, kaginatamad magbangon. Nagpalang suka siya, pero maayon na lang, wala makita ni Zell. Bulan sa Agosto, sa ginabalan ako ni Candy, nga hindi niya ako gusto nga makita. Luyag niya nga suluhon ang problema nga ginaatubang namon. Ginpamangkot ko siya, nga pabago-bago siya sa pamensaron. Ginsabat niya ako, ngayon ko lang talaga na-realize na hindi pala kita mahal. Natutuwa lang pala ako sa iyo noon kasi inaasikaso mo ako at binigay mo ang gusto ko. Pero ngayon, wala akong nararamdaman sa iyo para sa iyo. Kaya gusto ko sana na umalis ka na lang. Ako na bahala sa sarili ko. Naakig ako sa mga nabatian ko, tita. Ginsokmatan ko siya, hambal ko. Napakalaki kong tanga. Naniwala ako sa mga pangiti-ngiti mo at paawa. Sinira mo ang buhay ko. Pero sige, hindi pa naman malalim ang nararamdaman ko sa iyo at ang pinagsamahan natin. Hayaan mo, tatawag ako sa nanay ko bukas para magsabi ako sa kanya. Sunod nga adlaw, nagtawag ako sa iloy ko kag nakibot siya. Kay wala na siya nagalaom nga matawag pa ako sa iya kay halos 3 ka bulan nga wala niya nabatian ang tingog ko. Ginhambal ko ang tanang nga natabo sa iloy ko. Sa una naakig siya, pero nangayo ako sang patawad sa iya. Ginsugid ko ang tanan sa bahin ni Candy, kagang iya nga pamilya, hasta ang pag-impluwensya niya sa akon. Ang wala ko lang ginsugid, nga may natabo sa amon, kag nagabusong na siya. Hambal ko sa iloy ko,
Kung pwede na lang niya ako nga papaulion sa probinsya. Ang tuson ko na lang liwat, kung makita ko naman ang batasan sang amay ko. Luyag ko man o kalagas pa sa enrollment, kay mabawi gid ako sang todo sa pag-eskwela. Ginsugid man sang iloy ko, nga wala na ang tito ko sa apartment, kay wala na siya nakabayad sang renta, kay wala na sila sang tita ko nagapadala sa iya. Tita Regine, sa liwat, diri ko naman anay ipagapos ang kasaysayan ko sa kabuhi. Ang mga amat-amat ko nga gina-reveal ang sala nga desisyon sa kabuhi ko sang teenager pa lamang ako. Lubos gid ako nga nagapasalamat sa malawig mo nga pasensya, Tita Regine. Sincerely yours, Mr. MSS of Quezon City. Mr. MSS, thank you very much. I know this is just a pause because may mga forthcoming chapters ka pa. Actually, nakita ko na nga, na-email mo na. So, i-check ko lang, no? Kag, I'm sure mga sugpo na ato sa imo nga mga istorya nga mga gina-plastan mo diri sa aton. So, thank you so much for bravely sharing your experiences diri sa kahapon lamang program, and I am very sure nga kadamo gid sang mga mapulutan nga leksyon sa imo nga mga istorya nga gina-share diri sa amon. Mga kabombo, sa inyo man yung mga stories dira sa kabuhi, pwede ka email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your stories and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas every afternoon, ang Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Balikay kita buwas, I'll see you again tomorrow. Madamo inyo salamat sa inyo. Sa gihapon, ining nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.